Okay. Yan. So, recall lang tayo, no? Which of the following is smaller than 0.0031? So, yan. So, the answer is letter D. Okay, correct. So, dun nyo na lang ulit sa chat box ilagay. Ano po? Next, 4,010 and 0.0001 is equivalent to what? Can you multiply it? So, these are the choices. Okay, na-try nyo na ba kung paano? Na-compute nyo na? So, ano ang pinakamadaling way dito? Ano yung pinakamadaling way dito? Yan, si, anong ginawa nyo? Nag-move ng? Bakit 4 times? 4 times ba? Yan. So, bakit 4 times yon? Minove natin ng 4. Kasi, yung decimal places niya ay 4. Di ba? 1, 2, 3, 4. So, minove natin siya. Ganon din dapat dito sa kabila. So, from here, 1, 2, 3, 4. So, kaya magiging 0.401. So, bakit hanggang 401 na lang? Kasi 0 naman po ito. No? So, pwedeng tanggalin na natin siya. So, the answer is letter C. Okay, ito yung letter D. Next, 45.3 times 3.4. What do you think the answer? O, try nga po tayo mag-compute dyan sa inyong Scratch. Yan. So, letter A, isa pa lang nagsasagot. Ayan, meron nang nagsagot. Yan, that is letter A. 154.02. Yan, so proceed na tayo sa ating percentage. So, yan, percentage is a number in a ratio expressed as a fraction of 100. So, simply as percent is a fraction. So, when we say 10%, what we really mean is 10 out of 100. Or in fraction notation, 10 over 100. So, pag sinabi natin percent, it is always have a denominator of 100. Ano po? So, tandaan naman na natin yun, ano? Pag sinabing percent, over 100.
So for example, 15%. What will be the fraction of 15%? So the fraction of 15% is 15 over 100. Okay? How about this one? 50%. So in 50%, that is 50 over 100 or 1/2. Ano po? Yan, 50 over 100 or 1/2. So next, 0.05. So 5/10. Sorry, hundredths pala to. 500%. So what will be the fraction form nito? One over 20. Who else? Yun lang ba ang sagot? Ang sasagot? So, kung ilalagay natin siya into fraction, dahil over 100, yung ating yung decimal natin dito, i-move lang natin ng dalawa. So, kaya magkakaroon ng 0, and then dun malalagay yung point. Ano po? Pag naglilipat tayo ng percentage to decimal, then ipo-form natin siya ng fraction. Next, 25%. So what is the fraction of 25%? Yes, so madali yun, ano, 1/4 or 25 over 100. How about this one? 120%. So kung 120% yun, dahil over 100 tayo, anong magiging fraction nito? Yan, 120 over 100 or yung ating 6 over 5. So pag nilipat nga natin to into mixed fraction, paano nga po magiging mixed fraction ito? O, recall tayo. So 6 divided by 5 is equivalent to 1 over 5. So 1 and 1 over 5. Okay, clear naman tayo dito, no? Sa paglilipat. Next, 150%. So kung 150%, siya ay equivalent to, yan, 150 over 100 or 1 and 1/2. Okay? So, try to convert percentage to fraction. So, ito muna yung ating conversion. Converting percentage to fraction. Remember that we say percent, or if we notice the symbol percent, ayan, in a number, meaning there is a number over 100. So, laging ganun, kasi naka-percent eh. So, over 100 lagi yon. So, it is always over 100. So, we can easily convert percentage to fraction. So, kapag na-convert na natin, dun pa lang natin yung from fraction, dun pa lang natin nalo-lowest term. So, depende sa choices, Kasi sa exam, depende sa choices yung, kunwari, naka-lowest term, yung pagko-convert, naka-lowest term. Yung iba naman, hindi. So, may some cases kasi na hindi siya naka-lowest term. As in, pagka-convert, yun na yun. Kaya talagang tingnan natin yung sa instruction, sa pagsasagot. So, how about this one? For example, number 1, convert 45% to fraction. What will be the answer if we convert 45% to fraction?
Okay? So, kapag naka-lowest term, siya ay 9/20. Pero kapag hindi, siya ay 45/100. Ano po? So, tandaan natin kung ano yung given na percent over 100. So, in this case, 45 naman. So, 45/100. So, for example, 2, what is the fraction of 230%? How about 230%? O, yung iba, magsagot na lang din po, ano, kasi parang dadalwa yung estudyante ko eh, sila lang nagsasagot. So, try to answer din po, ano. Yan. So, convert to fraction lang, ha. Yan. So, it means 230/100. Next, what is a fraction of 140%? Paano po siya, ma'am, i-lowest term? Ilo-lowest term natin, same as cancellation. Tandaan nyo? Kasi sa given, merong ilan na hindi naka-lowest term. So, in this case, dahil nga natanong mo na din, i-lowest term na natin, ano? Para maintindihan yung iba, para pag nakalagay sa choices ay ilo-lowest term. So, lowest term natin. So, paano ba natin ilo-lowest term? Di ba na-discuss natin na ang fraction is same as division. So, ganun lang din. Kung ano yung nandito sa numerator, that will be our dividend and divisor natin is 100. Meaning, 230 ang ating nasa loob kapag nagdi-divide over, yan, yung 100 niya is nung nasa labas. So, how many 100 in 230? Diba there are 2. So, kung 2, then 2 times 100 is 200. So, we have here 200. Then, subtract. 230 minus 200 is 30. Yan. So, from here, 2 and 30 over 100. So, meron na tayo ditong fraction, right? So, kung may fraction na tayo dyan, from here, dito sa natirang fraction, ito na yung ating ilo-lowest term. So, yan. So, ilo-lowest term na natin yung 2 and 30 over 100. Yan. So, kapag na-lowest term na natin ito, di ba saan sila divisible parehas? 30 and 100. So, divisible sila sa 10. So, we will now divide it into 10. So, 30 divide 10 is 3. Yan, 2. Tapos, 3 yung numerator natin. Over 100 divide 10 is 10. So, this will be our mixed fraction convert yun. Yung itong conversion natin dito sa 230%. Okay? So, kapag ang given naman ay into improper fraction, so gagawin lang natin improper itong answer natin. So, 2 times, di ba, nga pag ipapa-improper natin, 2 times 10 is 20 plus 3. So, plus 3. 2 times 10 plus 3 is 23. Over 10. Okay? So, pwede naman natin dito na directly, ano? Sa 230 over 100. Sinabi ko lang yung process natin kung paano natin sasagutan kapag hindi na sila divisible. Tulad nito, buti ito, divisible siya sa 10 parehas, di ba? Kasi yung last digit niya is 00, meaning parehas siya sa 10 divisible. So, 230 divide 10, di ba? 23. So, 100 divide 10, 10.
So that will become 23/10. Any question about this? Okay. May question ba dito? Okay. So wala naman wala na nagre-raise ng question. May nagre-raise ba ng hand? Sorry, hindi ko kita eh. Wait lang. Sa chat box niya lang wag na muna natin gamitin yung sa pagre-raise ng hand. Diretso nyo na lang sa chat box, okay? So next, what is a fraction of 140%? Try nyo nga daw po. What is a fraction of 140%? Yan, okay. So, 14/10, yan. Kasi 140, di ba? So, pwedeng 40/10 or 7/5. Okay? Or pwede rin naman into mixed fraction. That is 1 and 2/5. So, depende sa choices, kung ano yung nakalagay. So, dito lang kayo mamimili. Diyan sa 14/10, 7/5, and 1 and 2/5. Kasi yung ganito, hindi ko ba siya masasabi na ito na agad yung answer, ito, or ito, or ito. Kasi nga po, depende tayo sa choices. Merong mga choices na naka-simplify lang into fraction or improper. Or meron din namang naka-mix fraction. Okay, now proceed tayo. Yan, percentage to decimal naman. Ay, wait. Bakit daw 14/10? Okay, bakit po 14/10 from here? Sa 140/100. So, kung napansin nyo, 0 ang kanyang last digit, meaning divisible siya parehas ay sa 10. Di ba madali naman tandaan natin yun? Kapag 0, ibig sabihin divisible sa 10. So, kung divisible siya sa 10, i-divide natin yung parehas sa 10. Yan. So, 140 divided by 10 is 14. And then, 100 divided by 10 is 10. That's why 14/10. Okay? So, tandaan natin, kapag may percentage, that is always over 100. Ayan po, oh. Over 100 ang percent. Yan, next. So, let's proceed to percentage to decimal. Paano po pag decimal yung choices? So, ito na nga tayo, Pag decimal yung choices, ito yung pagko-convert. So, isa-isa lang, Yun ay kapag fraction. Ngayon naman, kapag decimal. So, in converting percentage to decimal, it's just simple. First, instead of percent, ayan, kapag nakakita tayo ng percent dito, symbol na to, in a number, change it to decimal point. So, paano nang pag-change natin? So, let's try yung kaninang given natin. Convert 45% to decimal. So, lagi, di ba, from percentage, ibig sabihin, galing siya dito. Sa 0.00. Tandaan natin, kapag nagko-convert tayo nito, ganito ang itsura niya, Ito, ganito. Then, dahil nga may percent siya,
move lang tayo ng 2 decimal places. So, tandaan natin, 2 decimal places lagi yung minumove natin. Okay, laging 2 decimal places. Tandaan po yun ha. Kapag nagko-convert tayo ng percentage to decimal, always move 2 decimal places from the starting point, yung decimal natin dito. Yan. So, next one. Ayan. Ayan yung aking step by step. Step 1, 45% change to 45. Yan, yung decimal point nga. Yung sabi ko sa inyo dito. Then, kapag nabago nyo na, yan, there is always a 2 decimal places that we need to move going to the right. So, from left, di ba yung ating decimal point? Ayan, from left. Then, going to the right. That's why it's 0.45. So, itong 0.45, baka malito kayo, pwede din siyang 0.45. Kahit pa ang ilang zero yung nandito sa unahan, basta yung decimal point ay nasa unahan ng 4. Yan. Sige daw, try pa tayo ng isa. What is decimal of 88%? Yan, may nagsagot na agad. 0.88. So, simple as that, ano? Move lang natin dito yung 8, di ba? 88 point. 88 point. Then, dahil siya ay i-decimal, so baka nagtataka kayo, bakit po ma'am 2 decimal places po lagi? Kasi galing po siya sa 100. So, kapag galing sa 100, ilang bang zero yan? 1, 2. Kaya yan ay 1, 2. Ma'am, paano po kung 3 digit? Yes, kung 3 digit naman, for example, what is the decimal of 485%? Paano kung ganyan nakalaki, di ba? So, ganun lang din, 2 decimal places. So, ito ay magiging 48.5 point. So, 485 point. Then, 2 decimal places lang lagi. 1, 2. That will become 4.85. Yan, okay? Nagets na ba kung paano kapag 3 digit? Ganun din. For example, 4 digits naman. So, 45, 72. Yan. Paano kapag ganan? So, dahil siya ay may percent, ibig sabihin, yan, kapag may percent pa rin yan, 2 decimal places lang ulit. And that will become 45.72. Yan. Okay. Next tayo. So, baka malito kayo dito. Ito yung nabanggit ko kanina. 0.88. It is also 0.88. So, pwede rin na 0.880. Kasi kahit saang zero niya ilagay yan, basta yung point and yung 8 and 8, kahit ilang pang zero yung ilagay dyan, it is still 88%. Okay? Basta sa zero lang ha. Pero kapag ibang number na yun, for example, yan ay 3, 4, 7, ibig sabihin mali na yun. Ano po? So that is wrong. Yan. So proceed na tayo. How about fraction to decimal? Ayan. So in converting fraction to decimal, we just need is to divide the numerator or yung dividend natin by the denominator, yung divisor, yung denominator, and then round off the answer if needed. So depende kasi kung kailangan i-round out into 2 decimal places. Ibig sabihin hanggang 2 lang or hanggang hundreds lang, ano.
Yan. So, dividend natin, always yung numerator. Kasi baka malito kayo, ang gawin nyo ay itong nasa denominator, siya yung dividend na gamitin nyo. So, hindi po yan, ano. Always kung ano yung nasa numerator, siya yung dividend. Yung nasa loob ng ating sa division. Next. Yan. For example, try nga natin itong kaunahan, ano. So, 5 will be our dividend. And then, 12 will be our divisor. So, kung napapansin nyo, di ba mas malaki yung divisor natin dito? So, hindi na agad siya kaya. Now, we will write decimal point. And then, mag-a-add tayo ng 0. So, wag kalimutan nyo, no? Kapag hindi agad kaya nung unang digit dito, magdadagdag tayo ng 0. Pero bago tayo magdagdag, isusulat natin yung decimal point. Para kapag nag-answer dito sa answer natin, hindi natin malilimutan yung decimal point. Kasi kalimitan, sa hindi paglalagay, yan, nalilimutan na rin yung decimal. Nalilito na kung saang part yung decimal, baka mapamali pa yung answer nyo. Ano po? So, ilang 12 meron sa 50? So, that is 4. Kasi 48, di ba? So, 4 times 12 is 48. So, that will be 2. So, dagdag pa tayo ng 0 kasi hindi kaya sa 2. So, ilang 12 meron sa 20? Di ba? Isa lang naman yung kaya. 1. Then, 1 times 12 is 80. 8. 12. Then, 80 na, no? Dagdag pa tayo ng 0. So, ilang 12 meron sa 80? 6. Tama ba? 6. 6 times 12 is 72. And that will be minus again. Yan. So, 8 na naman. So, napansin nyo, siya ay repeating. Kung siya ay repeating, ibig sabihin, ang mga sumusunod na dito ay lahat ay 6 na, no? Yan, 6 na ang susunod dyan. Ngayon, para makuha natin, dahil kailangan i-round up na ito, lagi naman, kahit napansin ko naman doon sa mga choices, lagi siyang into 2 decimal places. Doon sa mga dati namin, kahit sa exam namin, into 2 decimal places lang nakalagay. So, kung 2 decimal places, mag-focus tayo dito sa 3. Sa 0.416. Ibig sabihin, from 416, di ba ang 6 ay, ibig sabihin, kapag 6 pataas, yan ay magdadagdag ng 1. Pero kapag yan ay 5 pababa, ayan, or 4, ano lang to, ito na mismo yung answer natin. 0.41, as is lang siya. Pero dahil yung 6 natin ay going up, magdadagdag tayo ng 1. So that will become 0.42. Okay, so the answer will be 0.42. Okay? So, ang another one dyan, kapag ganito yung choices, pwede nyo siyang gawin ay, kapag 5, hindi na po pwedeng i-round up. I-round up pa din, be. Makikita mo naman kung yung 5 ba, kapag 5 yung nandito, ang gawin nyo, isama nyo yung kasunod. For example, ito. 0.45. 7, mga ganun. So, isasama nyo yung kasunod. Di ba ang 7 ay pataas? Ibig sabihin, ito ay magiging 6. Ngayon, kung ito ay magiging 6, ibig sabihin ito madadagdagan. Kaya magiging 0.42. Okay? So, i-consider nyo yung kasunod kapag 5 para hindi kayo malito.
Pero kapag kasi 5 naman, kunwari eksaktong 5, 0.415 yung mismong sagot, makikita nyo ito, yung 0.415. Ma'am, ang lito. Okay. May isang part ka dito nalilito. Miss Dara. Yan. So kasi kapag naman 3 pag round off, okay. So ganito na lang kapag yan, kasama na nga mostly ang 5. Kasi nga, siya ay considered na going up na siya. 5 pataas. Oo, usually talaga 5 kasama na. Ano po? So baka lang kasi, kunwari sa pamimilian, maghahanap kayo ng pinakamalapit na sagot. Minsan kasi talaga, wala yung iba. Yung sagot. Maging ano na kayo doon, aware na kayo doon. Minsan sa question, kahit nakapag-compute tayo, pero wala siya sa choices, ano? Paano pag dalawang 5? Going up na yon. Dalawang 5, okay? So, proceed tayo. How about 3/20? Yan. Oh, pwede naman magsalita, Mark. Ma'am. Yes? Ma'am, di ba yung before decimal ang tawag doon, yung mga ones, tens, hundreds? Oh, yes. Hindi ko mali. Tapos yung kabila naman, yung mag-umpisa sa tens, yung may TH na. Oo. Sige, buti nabanggit mo, no? Kasi baka mapasama din siya. So, kung hindi pa kayo familiar doon, eto, tulad nito, gawa na natin siya ng decimal, decimal places. Kasi yun ay place value yung binabanggit mo. That's what we call place value. So, for example natin dito, 457.206, for example. So, kapag ganito, kapag going to the left, for example, itong 7, nag-i-start tayo sa ones. Okay? Ones. Ones. The next is tens. Yan. Tens. Hundreds. So, yan. Hundreds. Sige, hindi ko masulat ng maayos, ano. Yan. Hundreds. So, dito, no, pagdating naman dito sa after the decimal point, yan, pagkatapos ng decimal point, nag-i-start naman to ay sa tenths with TH, ano? THS, tenths. Yan, tenths, hundreds, hundreds. Kasi ito minsan pala to, ito yung mali to. Hindi ko rin naman na ano kasi wala siya sa ano eh. Nag-focus kasi ako sa coverage. Hundreds. Tapos, yan. Yan. So, ito yung pagdating sa place value. Tandaan lang natin, ano, yung decimal point. So, lagi kayo dun tumingin. Kapag pagkatapos ng decimal point, ayan, after the decimal point, itong yung 2, ang basa na natin dun ay tenths. So, sa kanya na nagsisimula yung pag-name natin dito sa mga decimal places. After the 206, pataas na yun, ano? So, kung yan ay tenths, the next one ay hundreds, next ay thousands. Sa thousands. Pagdating sa thousand, lagi na tayong after nun is 10,000s. Kailangan nyo ba yun, yung madami? Or kayo na magsa-search? Kasi hindi ko siya masulat eh. Hundreds, tapos thousands. So, ito lang naman yung kailangan yung information. After the decimal places, kasi ang dami nalilito, akala nila, itong after the decimal point ay ones pa din, ones. Akala may ganun, di ba? Pero wala po, ano. After the decimal point, ang kasunod na talaga niya ay tenths. Itong before the decimal point, dun pa lang nagsisimula yung ones.
So, tandaan natin, dito sa decimal point na to, nag-i-start itong kabila ay start sa ones, itong kabila ay start sa tenths. Tapos, pataas na po yung value. Ano po? So, ganun yung value natin dito. Dito lang talaga siya pinagkaiba sa ating tenths. And then, after the decimal point, may TH lagi. THS, kung mapapansin nyo sa name nila, may THS. Unlike dito na S lang. Kung as in yung name lang niya is ones, tens, hundreds, thousands, 10,000s. So, ganun lang po, no? 10,000 lang pala kapag sa 1,000 dito. Dito lang ay thousands. May THS. Okay. So, makikita nyo naman sa choices yun. Yan. With THS. Yan. Ito yung sagot dun sa iyo. Kasi ang pinag-uusapan dun is place value. Okay na tayo dun, Mark. Yan. Yan. Okay na tayo, Mark. So, next, 3 over, yan, sige. 3 over 20. So, what is the decimal value of 3 over 20? So, kapag ganito naman, same lang din ng procedure nito. So, that is 0.15, ano? 0.15. Nagets ba ng lahat yon? Tinry nyo ba itong process natin dito? Yan, okay. So, how about 6 over 40? How about 6 over 40? Na-try nyo ba? Same lang din? Oo. So, what will be the decimal value of 6 over 40? 0.15 din. Okay, let's see kung 0.15 din siya. So, 40. Ay, sorry, baliktad. By 6. So, 6. So, hindi kaya agad. Decimal point. Huwag natin kalimutan. Then, add. So, 1. So, 40. Minus. So, 20. Yan. So, 200. Ano? That is 0.15 nga. So, that is correct. 0.15. Yan. Yan. 0.15. So, wala tayong problema sa fraction to decimal. Magtanong na kasi yung may kasunod na tayo. Yan. So, ganun lang naman siya, no? Mag-divide lang tayo. So, next, ito na tayo sa problem solving ng percentage. Ito na yung mga tinatanong nyo, ano? So, dito mag-focus kayo, no? Kasi ang dami nitong tanong sa exam. So, napansin ko kasi nag-try ba akong maningin ng mga questionnaire ng CSC. So, ito yung mga nakita ko. Yan. So, evaluate the following. So, what percent of 40 is 28? So, what do you think is what percent of 40 is 28? So, paano natin siya masasagutan? So, ganito po yan, ano? Makinig na mabuti. Yan, wait lang. Yan. So, makinig na mabuti pagdating dito, ano po? So, what percent of 40 is 28? Kung napansin nyo, of 40 is 28. Yan yung mga terms natin na kailangan ma-consider para malaman kung paano natin siya isa-solve. So, first,
Kapag yung is natin, yan, itong is na ito, is over of. Okay, always remember this one. Ito yung kanyang fraction. Fraction sentence, ano? Yung parang mathematical sentence natin sa kanya. From the given, yung kalapit ng is na word, siya yung nasa numerator. So, that will become 28. Then, yung of, ayan, that will become 40. So, ano ba yung tinatawag natin? Percentage, di ba? Percent. So, ang percent ay laging 100. Di ba kanina na pag-usapan natin yung percent over 100. So, from here, ito na yung gagamitin natin. Yung percent, for example, letter X. We name X as percent, itong nawawala. And then, yung over 100. So, galing dito, pwede tayong mag-cancel out or pwede na natin diretso cross multiplication. Ano po? So, paano yung magiging answer natin? X times 40 is 40x. And then 28 times 100 is 28. Ano po? 28. Yan. From here, dahil nga ang hinahanap natin yung X, itong percent, sorry. Yan. Divide natin both side by 40. Kasi yung 40, siya yung kalapit ng X na ating hinahanap. So, cancel natin to. Matitira natin yung ating problem, yung percent. Then, 2,800 over 40. So, 2,800 divided by 40 is 70. Ma'am, pwede rin ilipat si 40 sa right, maiwan si X. If 40 sa right, hindi po. Nangyayari lang yun kung ang given ay 40 plus X. Kunwari, ganun lang yung nasa given, ano? 40 plus X over 28. Yan. Kapag ganun, doon nyo lang pwede ilipat siya, yung pagta-transpose. Yung nagiging negative, yun ba yung sinasabi mo? Yan, yung gusto mong sabihin, yan ba yun? So, mamaya ito, ano, mamaya tayo dito. So, hindi siya pwede dito, no? Oo. Sa tingin ko ito yon yung tinutukoy mo. Mamaya may question dito sa aking na file, ano? So, yan. Pwedeng yan na diretso yung gawin nyo. Tandaan lang na is and of yun. Kapag nakita nyo yung word na yun, is, ibig sabihin sa numerator siya. Yung of, siya yung sa denominator. So, what if 3 numbers? So, ganun lang din kung 3 numbers. Di kung 3 ay, kunwari, 280, ganun ba? Yung percentage. Kapag percent, ilalagay nyo lang din kung ilang percent. For example, 120. Kung 120%, ilalagay nyo 100. Tapos, kunwari, ang nawawala naman sa kanya ay kung ilan daw out of 40, ano daw yung percent nun? 120% nun. So, meaning, andito na yung X. Ano? So, may question. 120 is 125% of 60. So, let's see. Ano? 125. Okay, sige. Ito na palang iyong given ang gamitin natin, ano, Dara. Para nakalist na. Yan. 125%. Pero dito, final answer na ang 70 ha. Baka malito kayo. Ito ay magtatry lang tayo kapag ang percent na ay 3 digit. Ano? Kasi dito, hindi nasabi kung ilang digit. So, ang sagot natin is 70%. Pero in this case, dun sa ating given ni Dara, 120 is 125% of 60. So, titingnan natin kung tama yung 120 na yon.
So, hanapin natin 60 of 60. Ibig sabihin, 60 ito. Off kasi so nandito yung 60. So, we will check. Kapag ganito naman, pwede nyong gamitin yung cancellation method, para madali tayo makapag-compute. So, kung ika-cancel natin ito into 25, ilan ito? Ito ay 5. Ito ay 4. So, kung i-cross multiply naman natin siya, 5 times 60 is 300. Yan, 3,000. Tama ba? 5 times 60. Yan, 300. Then, 4 times x. Yan. So, kung dito naman, di-divide natin siya kay 4. So, para ma-cancel out, 300 divided by 4 is how many? 90. Ano? 90, 90. Yan, 90. Checkin natin, Ay, hindi. 75 lang. Kasi 7 times lang. Okay. So, dito ay 75. Okay. So, ibig sabihin, yung sa question mo, Dara, na 120 is 125% of 60, ibig sabihin, siya, false. Ano po? False yun. Kasi ang 125% of 60 is only 75. Okay? Yung 120 sa question niya, para bang ang tinatanong, ang sinasabi kasi nito, 120 is 125% of 60. Ibig sabihin, si 120 daw ay 125% nung 60. Ibig sabihin, ang 100% nung 60, di ba, ay 60. Ngayon, ano ba ang 25% ng 60? Di ba 15? So, we simply 15 lang. Pwede na dito pa lang, makikita na natin yung 75. Ibig sabihin, ang tinatanong ni Dara is kung true or false lang si 120. Kung totoo ba na ang 120 ay 125% of 60? Ganun kasi, kompleto na to eh. Kumbaga, nandito na lahat yung details. Titingnan lang natin kung tama o hindi. Pero in this case, dun sa example ni Dara, false po yun Kasi ang 125% of 60 ay 75. Okay? Miss Dara, saan mo ba nakita yung questions? Sa din, internet? Ay, okay. Sa isang books. Okay. At least, di ba, naklaruhan ka na saan galing yung paano naging 120? So, hindi po siya 120, Ibig sabihin, tinetesting doon kung tama ba na 120 yung 125% ng 60. So, sa pagsasolve natin, nakita natin na hindi pala 120 yon. Dapat siya ay 75 lang. Okay. Ratio and proportion. Wala nga nakalagay doon na ratio and proportion, pero gawa natin mamaya. May question kasi doon. Or pwede naman kung may naka-ready kayong question dyan, mamaya itanong natin Magkaka-time pa naman siguro tayo dito. Kasi maikli lang ang ginawa ko pagdating doon sa area and perimeter. Kasi yun naman ay, basta tandaan nyo lang yung formula, doon na lang. Kasi doon lang naman kayo magbe-base sa formula, di ba? So next, 25% of what number is 6? Try nyo nga daw po using is. Ito. Using this one. So, gamitin nyo ito. Yan. Wait lang, ayusin ko. Para gamitin nyo to. Equals is and of. Yan. Try nyo nga daw po.
25% of what number is 6? So, sang 25% yung 6 na yan? Saang number? Yun ang pinakang tinatanong niya. Ibig sabihin, percentage natin is 25. So, that is 25 over yung atin ay 100 kasi percent. Then, what number daw yung 6? Tanda naman natin na yung is 6, ibig sabihin siya ay 6 sa numerator over yung x natin. So, let x be the value, yung ating nawawala. So, dito pa lang, pwede na nating ma-solve. So, una, pwede nating gawin dito dahil siya ay 25 over 100, i-cancel natin siya, no? Kaya nauna talaga yung mga iba't ibang method na tinuro ko, no? Kasi, kailangan nyo yun dito sa pagsasolve ng mga gantong problem. So, cancel out natin siya kasi divisible siya sa 25. So, 1. Ito naman ay 4. So, dito pa lang, kita na natin, ano? Kasi 1 times x, 4 times 6 is 24. So, dito pa lang, kita na natin na ang sagot ay 24. Ibig sabihin, yung 6 ay 25% ng 24. So, paano natin ma-check yun? Di ba ang 25% ay parang 1/4 lang? Ayan, 1/4 nga lang talaga siya. So, ibig sabihin, i-divide natin sa 4 yung 24. So, 24 divided by 6 is also equal to 4. Tama? Ibig sabihin, pag minultiply natin yung 25, nga pala, nalimutan ko, ano? Sige, wag na natin to i-discuss. Nalimutan kong banggitin, ano? Kasi, di ba, alam naman natin na ang 0.20, itong percent na to, ay pwede natin ilipat into decimal. So, ito yung other way, ano? 0.25. So, 0.25, pwede nyo siya directly multiply to 6 para malaman natin to. Ay, hindi pala. Baliktad pala, no? Hindi. Pag ano lang siya, kapag ang given ay, magagamit pala natin itong 0.25 times sa 24, baliktad. Kasi dapat kung ano yung nandito sa ilalim, para bang cross multiplication din. Pero ito na yung pinakamadaling way. Kaya dito na lang tayo mag-focus. Ano po? Kasi kailangan, dahil exam siya, dun tayo sa pinakang madaling way. Madami akong pwedeng iturong way para makuha, ano? Pero ito yung pinakamadali. Kasi baka maguluhan kayo pag tinuro ko pa yung isa kong way para makuha tong answer na to. Okay? So, clear na tayo na ito ay 24. Yan. So, clear na. Next tayo. Next number. Yan. Tagalin ko lang, ha. Yan. If 30% of a number, yan. Oo nga, Dara. Tama. Doon tayo sa madaling way. Siyempre naman, exam yan eh. Hindi naman yan yung ano ba, yung sa school na kailangan lahat ng procedure alam, di ba? Dito tayo sa pinaka-easiest way. Kasi nasa exam eh. So, if 30% of a number is 12.6, find the number. So, ang hinahanap naman ay yung number. So, ano yun? Try nyo nga daw po on your own. So, ano magiging equation natin dyan? Kung tayo bubuo ng equation, ang percent niya is 30, meaning yan ay 30 over 100. So, kung yan ay 30 over 100, is daw. So, is, meaning siya ay nasa numerator. So, 12.6 over yung nawawala natin na x. So, dito, pwede nyo na tong i-cancel out muna. Divisible siya sa 10, di ba parehas? So, ito ay 3. Ito ay 10.
So from here, pwede na natin gawin 3 times x, 3x. Then 12.6 times 10 is equivalent to 126. Then divided by 3. And that will become 42. Okay. So, nagets na yung procedure natin kasi ang dami na nakasagot, oh. Okay. So, nagigets na nila. May top 1 pala ako dito eh. Yan. Next. Baka sa billboard ko na kayo makita yung mga pangalan nyo, ha. Claim natin yan. Next. What is 0.5% equivalent to? Okay, kulang to ng number. Ano? Proceed tayo dito. Yan. Kulang yung given ko dito. So, hindi natin siya kasama. Ito. 36 is 4/7 of what number? Yan. 36 is 4/7 of what number? Paano kapag nakaganto na? Hindi siya naka-percent. O, paano ang gagawin nyo? Naka-fraction na siya. Ibig sabihin yun na mismong fraction ang gagamitin nyo, di ba? Yan ay 4/7. Dahil ito ay ayan. Ibig sabihin, ang nawawala ay yung of what number. Ibig sabihin yung nawawala ay yung x. And yung dahil siya ay that it will be 36. Okay. Now, what will be our answer? 4 times x, 4x. And then 36 times 7. So, what will be our answer in 36 times 7? $252. So, 252 divided by 4. Yan. So, 63 ang answer natin. 63. Yan. So, ang dami na nakakasabay. Ano po? So, kaya na natin dito sa part na to. Yan. Proceed na tayo dito. Ayan. Ito yung tandaan nyo, no? Percentage proportion natin. So, ito yung gamitin yung formula. Or siguro pattern, ano? Pattern na lang siya. Tawagin natin siyang pattern. Para madali nyo siya masagutan. Tandaan nyo lang yung keywords na is para sa numerator and of naman sa denominator. Then, using the cross multiplication, madali nyo na siyang masasagutan. Okay, madali ba itong way na to? Yung tinuro ko sa inyo? Nadalian ba kayo? Kasi yung iba, ang dami dito nahihirapan. Kaya, naghanap din ako ng way para madali. So, sa tingin ko, ito na yung pinakamadaling way. Gawa natin ng pattern. Ano? Yan, swabe po. Okay. Next, self-assessment. Try nyo daw. So, ito, nagkuha din ako sa internet nito para pang self-assessment nyo. So, try this one. Number 1, 40% of 5 is equal to what? 2, 40% of 5. So, letter. Ibig sabihin yung is natin siya. Ano po? Yan. Bakit yung iba wala pang sagot? Sige, antayin natin yung iba. Self-assessment to ha. So, wag niyong dayain ng sarili nyo.
So, wag dayain ang inyong mga sarili. O, napakasimple lang, di ba? Yan, dito nyo pwede i-apply yun. Yung 40% times 5. So, ang lalabas dyan, 0.40 times 5. So, kung 4.40 times 5 yan, 0, then 4 times 5 is 20. So, 2 decimal places, yan, 1, 2. Ibig sabihin, 1, 2. It means, ang answer natin is 2. So, another way, yan. Another way lang din yung cross-multiply natin na, ibig sabihin, yung 40% ay 4 over 10, di ba? Or pwede rin naman na 2 over 5. Tapos, ano nawawala natin? Yung is, di ba? So, x over off natin ay 5. So, dito pa lang pwede na, no? Kasi 2 times 5 is 10. Then, 5 times x is 5x. So, divide lang natin sila, no? Excuse me. Yan. Mula na nga po. O, bakit may nagtanong? Ma'am, bakit po 10 ang nasa baba? So, bakit 10? Kasi galing siya sa 40 over 100, ano? Kumbaga, shinortcut ko na. Kasi understood naman siya na 4 over 10 kapag 40, ayan. 40 over 100, ay di ba siya ay divisible parehas sa 10? Kaya diniretso ko siya na 4 over 10. Then, equals natin na x and 5. So, yan. So, dito nga, pwede pa eh. Kasi dito, diretso na natin. 4 times 5, 20. 10 times x, 10x. So, dahil siya ay yung ating variable x, yung ating nawawala, 10 divided by lang natin 10. So, cancel out, then x will become 2. Kasi 20 divide 10 is 2. Okay? So, nagigets ba itong part na to? So, sa tingin ko naman, madali siya, no? Next. 10% of 300 is what number? Can you try this? 10% of 300 is what number? So, mag-try na kayo, no? Kasi sa exam, para maalaman nyo din kung ilang minuto kayo nagsasagot kapag ganito yung question. Yan, marami na nagsasagot. Yan. Letter C. Yan, merong ibang sagot, oh. May ibang sagot. Ay, wait lang. Yan. So, sagutan natin, ano? 10%. Yan, may iba kasing sagot eh. 10% of 300 is what number? Ibig sabihin, yung is na naman na nawawala. So, x. Tapos 10%. 10 over 100. Tapos 300 daw. Over 300. Yan. So, in this case, 10 times 300
is 3,000, di ba? X times 100, 100 X. Then divide both sides by 100. And that will become 30. Okay? So, tama naman ang sagot ng iba. May napansin lang akong ibang answer. Next, 120% of what number is 72? Oh, saang number siya 120%? Yung 72 na yon. Oh, pakisagutan nga daw po. Ito yung mga choices natin. Yan, okay. Letter D ang sagot ng isa. Ano naman yung sagot ng iba? Ano napansin niyo sa choices? Bakit yun ay letter D? Oh, merong may sagot na yes, yung up ang nawawala. Ibig sabihin, nasa baba yung ating x kapag naka-equation. Ano napansin nyo sa choices? Kapag yung off ang nawawala, to pwede rin tong gawin yung ano. Kasi ito, ganito ko siya tiningnan ano, kung ako ano. Kasi napansin ko, 120%. Ibig sabihin, ang taas niya, no? Lumampas siya sa 100%. Ngayon, yung number naman na yun, yung 120% na yun, ay 72 lang. So, kung 72 lang yun, ibig sabihin, mababa lang siya, no? Kaya hindi siya pwedeng letter C, ano? Tanggal na agad natin to sa choices. And also, 600, tanggal na. Kasi ang laki nila para sa 72. Ay, ito'y 120% na. How about this one? Tanggal na din siya kasi lampas na siya sa 72. Ano lang yung pinakamababa dito? 60. Kaya 60 yung ating answer. Ano po? Ganun ko lang siya tinitingnan, ano? Kapag ganito kababa lang yung given. Kapag ganito lang kababa. Kasi tingnan nyo, 120%, kahit naman tayo isipin natin, lumampas na siya sa 100%. Ibig sabihin, yung 72 na yun, yung 100% nun, mas mababa sa 72. So, hindi na siya pwedeng maging 3 digits. Ano po? Or 4 digits or 5 digits. Dapat mas mababa sa 72. Kasi nga, 120% yun. Okay? Nalilito pa rin po ako sa is and of. Bakit? So, tandaan lang natin, kung ano yung kadikit ng is, siya yung numerator. So, in this case, sa ating given dito, gawan ko siya ng equation. Percent niya ay 120. Then, over 100 equals, ang is natin kasi ay is, ibig sabihin, is 72. Ibig sabihin, nasa taas siya. Kung ano yung kadikit mismo ng word na is. Yes, to the right lagi naman tayo. Yung kasunod ba? Yung is, then number. Of, then number. Yan. Of what number? So, of what number daw? Ito. Of what number? Ibig sabihin yung of, ito yung what number, ito yung x. Kasi nandun yung of eh. And then yung dito naman sa is, kadikit na siya, no? Is 72. Ibig sabihin, ito na siya sa ating numerator. So, ganun lang. Gawin natin. 120 divided by 100. So, pwede na natin siya using 20,
Divisible siya by 20. So, pwede ito ay 6. Ito ay 5. So, ganun lang po. 6 times 5. 6 times x pala. 6x. Then, 72 times 5 is 360. Then, divided by 6. X will be 60. Okay? Paano man pag-vote? Ano, may nagtanong. Wait lang. Oo, para hindi mo malimutan. Sige. Palatandaan ko na lang po, ma'am, is yung email. Okay, para di mo malimutan. Okay, sige. It's up to you. Basta, dyang way mo siya pwede madaling makuha or magets pagdating sa question. Kasi, lahat halos nung tiningnan ko kanina, actually kahapon nag-check na ako ng gantong question, ano. Kanina ko lang siya nilapat kasi nag-compile lang ako ng ilang mga kasi yung iba pare-parehas na eh. Ganun at ganun lang yung given. So, kapag nakuha nyo na yung pattern niya ng pagsasagot, pwede nyo siyang i-apply sa lahat. Kaya kumukuha ako ng pattern, nag-iisip ako ng pattern na pwedeng dun nyo siya madali ma-apply kapag nasa question, ano. So, kaya sabi ko, is and of para hindi na tayo mahirapan. So, Ma'am Preno, saan po nakuha yung 6/5 or visible of 2 ha? Lito, Ma'am. 6/5. Ito. Kasi 6 and 5, di ba itong 120 ay divisible sa 20? Ibig sabihin, kapag dinivide natin yung 120 sa 20, 6 yung sagot. Di ba yung cancellation natin? Dito natin i-apply yun ha, yung cancellation natin and then yung cross multiplication. Kaya yun ang mga nauna nating diniscuss. Kasi yung mga yun ang gagamitin natin dito pagdating sa ganitong questions. Okay, etong 6/5, dun lang yung galing, yung divisibility nito parehas. Kasi kapag nagka-cancel tayo, di ba dapat parehas sila? Kung sa 20 mo to kinancel, dapat ganun din dito. Kasi nasa isang fraction sila. So, dapat kung sa natin i-divide, doon lang din. Okay. Proceed tayo sa next question, ha? (72/6 times 5). Share ko lang po mga ma'am sir. Okay? So, gumawa din siya ng way niya, no? So, it's up to you. Basta, ang ginawa ko, dahil syempre yung iba, hindi naman tayo lahat ganun kaano sa math. Kaya gumagawa lang tayo ng pattern. Ako, gumagawa ako ng pattern para mabilis sa inyo. Kasi ganito ko lang din ni-review yung aking mga kaklase. So, sa tingin ko, ito yung mga gantong way, madali nyo siya matatandaan. So, Annalie took a math test and got 48 correct and 12 incorrect answer. What was the percentage of correct answer? So, paano natin naman to ipa-percent? Meaning yung percent ang nawawala. So, using our equation, yung ginagamit natin na percent over 100. So, percent yung nawawala, ibig sabihin x over, yan, merong nakapagsagot na, x over 100, yan, equals, ano ito? Got 48 correct answer. So, and 12 daw yung incorrect. So, ano yung ba yung hinahanap? What was the percentage of correct answer? So, kung 12 ang incorrect, correct answer. Ay, correct pa lang hinahanap. Yan. So, baka may malito dito, ano?
So, ang gawin muna natin sa kanila, ilan muna yung total nung items. So, kung 48 yung correct niya and 12 daw yung incorrect, ibig sabihin, ilan ang questions doon? Ilan ang questions doon? Pag-a-addin natin sila para malaman natin. So, 48 plus 12 is 60. Okay, baka malito kayo kasi ito, kinuha ko to dun sa ibang given, ano? So, kapag ganito, kung napansin nyo, ito ay correct. Ito naman ay incorrect. Tapos, ang tinatanong lang kung anong percent nung correct. Ibig sabihin, anong percent nitong correct answer na to. So, alamin natin muna yung total para siya yung gagamitin natin, ano? 60. Ibig sabihin, ang over niya ay 60. Ay 48 lang yung nakuha niya. So, ngayon, naalamin natin yung percentage nito. So, ano magiging percent niyan? X times 60, 60x. Then, 48 times 100 is 480. So, divided by 60. Yan, x will become, what is the answer? 8, 0. 80. 80 ang sagot. Ano po? So, letter D. Yan, okay. Tama naman yung mga sagot. Letter D, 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 D. Yan. 60. Bakit may 60? Sorry, may 60 ako napansin. Bakit 60 yung answer nyo? Paano naging 60? Yan. So, ang answer natin dito is letter D. Okay? Ay, okay. Yun pala ay doon sa 48 plus 12. Okay. So, the answer is letter D. Anong questions nyo dito? May question ba dito kung bakit ganon? Naging 60? So, lagi lang check yung given, ano? Kaya talagang basahin mabuti ang questions sa lahat yan. Next question. If 30% of a number is 12.6, find the number. So, ano naman yung hinahanap natin dito? Oh, using the is and of naman ito. Kasi nakaganon ang type ang question eh. So, is and of. If 30% of a number is 12.6, find the number. So, ano magiging equation niya? 30 over 100. Nasaan choices nito? Ayun. 30 over 100 is equivalent to of a number is, ibig sabihin, of a number of I, x, kasi yun ang number, is 12.6. 12.6. Parang naging question na to kanina, no? So, 100 times 12.6 is, yan, 1,260, 30x divided by 30 and give us 42. Yan. Okay, nagets na to. No question about this. Yan.
Okay, ano yon? John Paul? Sige, pwede. Saan nagpunta yung decimal point? Ay, okay. Tinimes natin sa 100. 1, 2, 6. Di ba may decimal point yan? Times 100. So, para hindi kayo malito dito, napansin nyo, di ba, 100, meron lang siyang 0, 0. So, dalawa yun. So, ibig sabihin, 2 decimal places yun from 2.6. So, ito yung decimal point dito, dalawa lang kasi dalawang 0, ano? So, yun yung palatandaan ko kapag may 0, 0 ang minumultiply. So, bibilangin lang kung ilang 0 yun. So, i-move natin, 1,260. Kasi mapapapunta dito yung decimal point. Okay, yun ay way ng pagmumultiply lang natin. Kaya nawala yung decimal point. Kasi nasa kahulihan na siya. Pag apat ang 4, ang 0, 4 move din. Yes, kapag apat. Basta kung ilang 0, hindi kasama sa bilang yung 1. For example, apat, so 1, 2, 3, 4. Ibig sabihin 10,000 times 12.6. Ibig sabihin kung apat yung 0 dyan, imumove lang natin to ng 4. 1, 2, 3, 4. So, tatlo bali yung madadagdag na 0. Ibig sabihin, ang answer dyan ay 126,000. Ay, yan. Ganun lang. Paano po nakuha yung 260? Saang 260 ba? Wait. 260. 1,260 yun na. 1,260 yun. Kasi 12.6 galing eh. Ma'am, pwede na agad i-round up yung... Yes, pwede na i-round up. Kasi kanina, nung nagra-round up ako, may nalilito. Kaya hindi ko ni-round up. Pero pwede yun. Yan, paano po nakuha yan? Okay. Yan, 100 times 12.6 is 1,260. Kaya nga, tama yung ating sagot. Kaya tama yung kahit i-move lang natin ng dalawa, pwede na din. So, yun yung easy way para hindi na kayo magko-compute. Kapag 0, 0 lang, kapag may mga 0, 0 yung i-multiply nyo. So, yun lang yung aking technique lang din kapag nagsasagot ako ng ganun. Pag may time lang, yung time limit lang. Okay? Any question about this? Okay na ba tayo? Kasi magpo-proceed na tayo. Sinong naka 5? Okay. O kaya i-chat nyo nga daw yung inyong scores. Yan. So, ating self-assessment na 1 to 5. Oh. Comment your scores sa ating chat box. Nakakalito yung 4. Kasi babasahin lang natin yung given, Oh, may naka 1 over 5. Okay, 4. Okay, saan pa yung questions nyo? Yung bang naka 1 over 5 ay nag-gets? Na nung tayo nag-checking? Yan, naka 4. Saang part kayo na mali? Sa number 4? Ay, okay. Sa number 4 kayo na mali. Kasi nga, diniretso nyo, kapag ganito ang given, hindi siya applicable sa is or of. Applicable ang is and of ay dito sa ating mga sample question. Kung may percent yan, ganon. Yan. So, now proceed tayo sa number series. So, ito, madami din to,
So, yung number series na yun, hindi siya totally series yung ginagamit natin, ano? Kalimitan sa questions, hindi number series, kundi number sequence. Meaning, yung sequence kasi, it is a list of numbers arranged according to, ayan, according to a specific rule or pattern. Ibig sabihin, depende kung ano, may rule siya or naka-pattern siya. Kasi ang series naman, mostly sum siya ng mga sequence. So, kapag sequence, ito yung merong pattern lang mismo. Parang sa logic ba? O, tamo dito sa ating example number 1. So, 1, 12, 123, 1,234. Sa tingin nyo, ano yung next term nito? Yung ika-fifth term. Diba? 1, 2, 3, 4, 5, which is 12,345. So, kapag ganito naman, that will be called simple logic siya. So, papasok na siya sa logic, ano? How about this one? Number 2. 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13. Ano kasunod? 21. Okay? Nagigets ba nung iba? So, itong 21 na to, ito yung tinatawag nating Fibonacci sequence. Kapag nag-a-add tayo, yan. Tulad nito, 1 plus 1, that will be the next. And then 1 plus 2, and this is the answer, the next term. And then 2 plus 3, and so on and so forth. That is called Fibonacci sequence. So, nagets naman ano? Alam na ba lahat? 21 nga ba ang sagot nyo? How about the others? Dalawa lang yung nagsagot eh. So, I need your feedback. Your answers. Yan. So, wag kayo mahiya. Pag alam nyo na may sagot kayo, comment na lang kayo para alam ko din na nagtatry din kayo. Ano po? So, paulit po. Sige, may chat. So, kung napansin nyo, sa gantong pattern, alamin muna natin kung saan ba nanggaling yung 1. Bakit 1 din yung kasunod? Ay, pero 2 naman yung naging kasunod nito. So, alamin natin ano. So, 1 plus 1, di ba yan ay equivalent sa 2? So, saan mo nakita yung 2? Nandun sa kasunod na term. Ibig sabihin, yung sum nung dalawang magkasunod, yung consecutive, 2 consecutive number, ang sum nila, nandun yung sagot dito sa next. So, addition lang ba? So, 1 plus 1 plus 2. So, positive 2. Then, 1 plus 2, that is 3. Kaya ito ay 3. Then, 2 plus 3, that is 5. Kaya 5 yung kasunod. Ano po? Then, 5 plus 8 is 13. Kaya 13 yung kasunod. Ngayon, 8 plus 13 is 21. Kaya possible, ang answer natin dito is 21. Pag sa question naman, meron din questions na hindi nag-start sa 1. Depende. Oo. Kaya alamin natin, ganito po kasi inano pa lang naman tayo introduction. Mamaya may mga some cases na gano'n. Ano? Next. Tulad nito, hindi siya sa 1 nag-start. Paano kapag ganito? 3, 5, 7, 9, 11, 13. So, ang gagawin nyo lagi, pag hindi sum, pag hindi add or subtract, multiply ang gagawin, ano? Pero, magta-try muna tayo. Kung ba pag pinag-add ba natin itong dalawa, ito ba yung lalabas? O, try natin. 3 plus 5. Diba? 8. So, 7 yung kasunod. Ibig sabihin, hindi siya Fibonacci. Ano po? So, magta-try tayo ng iba. Kapag ganito kasing series, ikaw talaga yung logic ba? Ikaw yung mag-iisip ng way
para malaman natin kung paano naging ganun yung kasunod. So, kung mapapansin mo dyan, 3 naging 5. So, what is the difference of the two? So, ito ay nagdagdag lang tayo ng positive 2, ng positive 2, ng positive 2. Ganun din ito, 9 plus 2, 11. 11 plus 2, 13. So, anong kasunod nito? 13 plus 2 is 15. Okay, so ibig sabihin, add siya. It means meron siyang mathematical rule. Kasi lahat nagdagdag. Ibig sabihin, ang mathematical rule niya, term, yung n plus 2. Ano po? Value ng n plus 2. Okay, next. How about this one? Ano napansin nyo dito? 2, 3, 5, 7, 11, 13. Ano napansin nyo sa mga number? What are there? 2, 3, 5, 7. Ano-ano bang mga number dyan? Anong tawag sa mga number na yan? Any idea? Wala? Una, alamin natin. Add ba siya or even? Okay, may mga nagtatry. Plus 1, plus 2, plus 3, etc. Kasi kung plus 1, plus 2, 3, ay hindi eh. Pag nag-plus 3 na kasi dito, ayan. Ito ay plus 2 lang. Plus 1, plus 2, plus 3. Dapat 10 lang to, di ba? Kung plus 3. Okay. So, kung napansin nyo siya ay prime numbers. Ano po? Kasi wala siyang pattern. Kung i-minus natin to, ito ay 1. Ma-minus natin to, ito ay 2. Pero nung minus natin dito, 2 pa rin, ano? Ibig sabihin, hindi siya ganun yung pattern. Hindi ganun yung kailangan gamiting pattern. So, pansinin na lang natin yung mga numbers. Kaya ito'y ginawa ko, itong may magkakaiba. Yan. It is prime numbers, ano. Para maging familiar kayo, no? Aware kayo. Kasi ganito yung mga nakikita akong questions. Merong mga, yung iba Fibonacci, yung iba naman, yun nga, may number, may mathematical rule, kung saan pwedeng may plus 2 or plus 3 lahat, plus 4. So, kaya dapat maging active kayo, no? Or familiar sa mga gantong type ng sequence. Lalo na dito sa mathematical rule kasi minsan iba-iba sila. Kunwari, merong example dyan na 2. Yung difference nito ay 2. Yung difference nito ay 4. Tapos yung kasunod ay 6. Ibig sabihin, yung kasunod 8 ang difference. Ano? Kasi even number naman eh. So, kayo talaga yung magta-try. Depende kasi sa given. So, trial and error siya. Pero ang una nyong gawin para makapag-try na agad tayo ng answer, it's either i-add nyo siya or i-minus kapag ganitong type ng sequence. Ano po? Makikita nyo kasi siya kung pag malalaking number, dun ka na mag-iisip eh. Pero pag ganitong maliliit, yan, madali naman siya, no? So, ang answer natin dito, anong kasunod ng 13 sa ating prime number? Ibig sabihin, yan ay 17, 19, ano pa, 23. Yan. So, yan yung mga sunod-sunod na term. Di ba kalimitan naman ng series pag hindi tatlo, pag hindi isa, tatlo. Yun na lang yung mga kasunod nun. Next tayo. O, try nyo nga daw ito. 2, 5, 8, 11, 13. Wait. Di ko na-gets ang prime number, ma'am. Wait lang. Sige, balikan na. Sa prime number, di mo na-gets? Hindi nyo ba tanda ang prime number?
Wait, ang prime numbers po ay yung factor niya ay 1 and itself lang. Ibig sabihin itong 2, ano bang factor ng 2? 'Di ba 2 and 1? Wala namang ibang factor ang 2, 'di ba? Kaya siya nasabing prime number kasi ang factors niya lang ay 1 and itself yung kung ano yung number niya. 3, 'di ba ang factors ng 3 ay 3 and 1? So, kasi 3 times 1 lang yan. Kaya yan ay prime number. How about 5? Bakit naging prime number ang 5? Kasi ang factors lang ng 5 ay 1 and 5. How about 7? So, bakit hindi natin nilagay yung 6? Kasi ang factor ng 6 ay 3 times 2, 6 times 1. Kaya, kumbaga, may iba siyang factor. So, next 7. Ano bang factors ng 7? Diba 7 times 1? Okay. Okay na, ma'am. Gets na. Okay. So, kaya itong 11, kung mapapansin nyo, 11 times 1, yun lang yung factors na pwede sa kanya. Kasi dapat yung factor niya ay whole number. 13. Wala namang ibang factor ang 13. Yun. Dun po ano. Yan. Okay. Proceed na tayo sa next. Oh, in number 1, what is the answer? 2, 5, 8, 11, 13, blank. So, may nagsagot ng 16. So, ano naging pattern nyo dito sa number sequence? Ma'am, di ba may alphabet pa na ganyan? Pag sa alphabet kasi, logic na siya, no? So, hindi ako nakapaglagay ng ganong example. Kasi sa logic siya logic reasoning siya eh. Ito namang number ay sequence sa mathematical pa rin to eh. So, plus 3 ano? Ayan, nakapagsagot na. Plus 3. 2 plus 3, 5. 5 plus 3, 8. 8 plus 3, 11. 11 plus 3, wait. Di ba 11 plus 3 is 14 dapat, ano? So, siguro doon lang ako nagkaroon ng 14. That is 14. Then, 14 plus 3 is 17. Okay. Yan. Oo nga, that is 14. Next, number 2. O, 3 pattern na to. Ito naman ay mga kinuha ko din. So, hindi ko siya na-check. Ano? Yan, number 2. 1, 4, 9, 16. Ano kaya yung tatlong magkakasunod? 24, 33, 42. Paano? Paano nyo siya nasagutan? O, paano nyo na sagutan? Sa tingin nyo, ano yung answer dito? Plus 8, plus 9, plus 10. Okay. What else? Saan pa kayo dapat familiar pagdating sa ganan? Plus 5 po. Plus 5 ba? 1 plus 4 is 5, okay? 4 plus 9 is... Okay, pagdating sa difference naman, 4 minus 1, 3, 9 minus 4, 5, 16 minus 9, 7. Sige, ano? Ano yung sa tingin nyo? Okay, kayo na lang, ma'am. Sige, ganito, no? Dapat maging aware din kayo sa mga factors nung number. Kasi in that way, pwede niyo siya makuha. So, kung mapapansin nyo, kasi kapag tinry natin yung sa minus, ito pala ay mag-a-add ng 3, tama? Ito naman ay mag-a-add ng 5.
Kapag ito naman ay mag-a-add ng ilan? 9, 7. Yan, 7. Tama ba? Yan. So, sa tingin nyo, ito bang kasunod ay 3, 5, 7? Okay. So, hindi po ano. Siya ay, yan, factors ng 16. Ano yung mga factors ng 16? Siya ba ay perfect square? Perfect square ba ang 16? Ibig sabihin, meron ba siyang factor na dalawang magkaparehas ang factor? Kumbaga, ang 16 ay pwedeng 4 times 4, di ba? Add po ng even numbers 9, 11, 13. Yun ang ginawa ni Francis. So, ano napansin natin sa given? Itong 9 naman ay perfect square siya ng 3. Itong 4 naman ay perfect square siya ng 2. And itong 1 naman ay perfect square ng 1. So, di ba napansin nyo, siya ay perfect square. So, ibig sabihin, ang next dyan, kung ito ay perfect square ng 4, 5 naman. Ano ang 5? 5 times 5. So, that is 25. And next is 25 sa 5. 6 times 6 is 36. 7 times 7 is 49. Okay? Yan. Okay, thank you, ma'am. Next. 27, 21, 15, 9. How about this one? Can you try? Ano yung magiging next terms? Yan, klaro na talaga. Okay, next term. Okay, may nagsagot. 3, -3, -9. Ano yung pattern na ginawa nyo ni Mr. Macboy? Yan. -6. Okay, that's right. Kasi dito, kung mapapansin nyo dito pa lang, 27 minus 6. So, 21. 21 minus 6, 15. 15 minus 6, 9. 9 minus 6, 3. 3 minus 6. Diba ito ay negative? Andito makikita yung rule ng integer, ano? Kasi siya ay positive, yung isa ay negative. So, 3 minus 6 is negative 3. Kaya negative 3 dito. So, negative 3 minus 6, negative 3 minus 6. So, parehas negative. So, negative 9. So, that is negative 9. Okay, clear na tayo dito. Next one. 4, 8, 27, 64. So, what will be the next term in this example? Dito, medyo mahirap tong part na to, no? Yan, itong number 4. Kasi siya ay, bukod sa 3 lang siya, ang lalayo pa. So, mag-iisip ka ng next na ilalagay mo. O, may nakapagsagot ulit. O, paano mo nakuha ulit? Macboy? Yan. O, dyan talaga lumabas ang technique, ma'am. Okay. 5 raised to 3, ma'am. Yes. Kasi kung mapapansin mo, itong 8, di ba ifa-factor nga natin siya? Yan. Pwede doon yung nagamitin, ano, yung factor. Kaya naituro ko sa inyo yung una, prime factorization. Kasi sa mga gantong way, sa mga number sequence, magagamit itong prime factorization. So, dito, ang sa kanya ay 2 raised to cube. Ito naman ay 3 raised to
cube. Ito naman ay 4 raised to cube. And the next one is 5 cube. Okay, so 5 times 5, 25. 25 times 5, and that will become 125. Okay, is it clear? Pagdating dito sa part na to. So, it's your way, kapag sa number sequence. Kaya lang, ito, nag-try na ako sa inyo magbigay ng iba't ibang type ng pagsasagot para maging aware nga kayo. Ano po? So, ngayon pa lang may idea na kayo na, ay, pwede palang ganun ang gawin. Hanapin ay yung cube pag medyo malayo yung number. O kaya naman, kung napansin mo, siya ay mga perfect square, ay pwede pala dito ay perfect square. So, kapag nakita mo siya sa question, so magkakaroon ka na agad ng idea. Kaya kung napansin nyo, yung binigay kong given ay iba't ibang type ng sequence. How about this one? Yan. 3, 4, 6, 9. So, what do you think the three terms? Next three terms. Sige daw, try nyo nga daw po. 3, 4, 6, 9. Ito ay 3 terms yung nawawala. Ano yung pattern nyo na nakuha? So, paano nyo siya nakuha yung answer? Anong ginamit yung pattern? Base sa ating naging given? Yan, 1, 2, 3, 4. Kasi dito, difference, yung kinuha natin? Or add? Ayan, add ang ginawa natin. 3 plus 1, 4. Dito ay yung plus 1. Dito ay plus 2. 4 plus 2, 6. 6 plus 3, 9. Ibig sabihin ito ay 9 plus 4 is 13. Then, kasunod ng 4, 5. So, 13 plus 5 and that will become 18. Then, 18 plus 6 and that will become 24. Okay, so clear na tayo dito sa ating number 5. So, ngayon, kayo naman. Try nyo daw to ngayon. Fraction. Sige daw, mag-try nga daw po para magamit natin yung mga idea natin. So, ito namang fraction, halos same lang din ng sa whole number. Ano po? Ano lang ang pinagkaiba nila? Naka-fraction. Pero ang pag-check natin nan ay isa-isa pa rin. So, numerator muna tayo. So, focus muna tayo sa numerator. So, ang sa numerator natin ay meron silang add na 2. Di ba? 3 plus 2, 5. 5 plus 2, 7. 7 plus 2, 9. Ibig sabihin, yung kasunod ay plus 2. 9 plus 2 is 11. And then 11 plus 2 is 13. Okay, so ibig sabihin, ito yung ating numerator ng next two terms. How about dito naman sa atin, sa baba? So, ano yung gagamitin natin pattern pagdating dito sa denominator niya? Sa 4, 7, 10, 13, anong ginamit yung pattern? Plus 3. Ayan. Okay, nag-gets naman na nila. Plus 3. So, 4 plus 3, 7. 7 plus 3, 10. 10 plus 3, 13. Then 13 plus 3 for our next term is 16. And for other term,
is 19. Okay, so klaro na sila kanila to, no? May plus. Ay, ano ba yun? Ang bilis. Yan. Yan. Next, ito naman. 11/4, 8/9, 5/16. So, ganun lang ulit. Unahin natin yung numerator. Tapos, may mga given din pala. Kaya hindi na ako nagbigay ng example kapag magkakaparehas ang denominator. Kasi, kunwari, 10 lahat ang denominator ng given. Yung unahan na lang ang poproblemahin nyo. So, just like the first try natin dun sa number sequence. Yung whole number. Pero kapag fraction, same lang din naman siya. Kapag same denominators. So, what is the pattern in numerator natin dito? Anong pattern natin dito? Minus 3. Okay. So, 11 minus 3, 8. 8 minus 3, 5. 5 minus 3, so that is 2. 2 minus 3 is negative 1. Tapos sa baba, ano yung sa baba? Plus 5. Plus 5 ba sa baba? Parang hindi naman. Ano yung kanina natin tinry? 4, 9, 16. Di ba parang parehas siya nung ginawa natin kanina? Siya ay perfect square. So, 4 squared. So, ibig sabihin, itong 4 pala, sorry, ay galing sa 2 squared. So, galing siya sa 2 squared. Itong 9 galing sa 3 squared. Itong 16 galing sa 4 squared. Ibig sabihin yung kasunod ay 5 squared, which is 25. And then yung 6 squared is 36. Okay, so our next terms are 2/25 and negative 1/36. Yan. So, clear naman. Next, let's proceed to algebra. So, dito na tayo. Ang kinuha ko mga word problem para wait, paano po naging 26? Alin ang 26? Paano po naging 26 at 26? 6 squared. So, it's 36. Oh, ano muna tayo? 10 minutes break muna tayo bago tayo mag-algebra. 25 and 36. So, ito i-squared lang natin, di ba? 2 times 2 is 4. 3 times 3 is 9. 4 times 4 ay 16. So, ibig sabihin, 5 times 5, yun yung next term. And yung kasunod ng term na 5 times 5 is yung 6 times 6. Kaya 36. Ayan. Tapos 25. Okay, sige. 10 minutes break tayo, ha? Sige. So, balik ako ng, ayan, 10 minutes. So, 8, ano ba? 8:06 na eh. Yan. Siguro 8:20 tayo mag-start. Yan. 8:20, balik tayo. So, water break lang din muna ako. Yan. At 8:20, start tayo ng algebra. Okay lang po ba, Sir Nolly, mag-break muna kami? Pansamantala, for 10 minutes.
Yan. So, proceed na tayo dito sa ating algebra. So, solving equations. So, dito makaka-encounter kayo ng iba't ibang type ng questions, including the equations, pero into word problem. So, ang kinuha ko na yung diretso na questions, yung mga examples na galing sa iba't ibang type ng questions, mga CSC, or meron din akong nakuha sa penology. So, naghanap din ako ng pwede nyo magamit, para in case na maka-encounter kayo ng same ng concept, ma-apply nyo siya. So, ito yung ating first, yan. So, solving equation is one of the most fundamental concepts that you should learn to be able to solve a lot of mathematical problems. So, for you to be able to solve a word problem, you need to translate words into expressions. So, set up the equations and solve it. So, kaya ito, ang ginawa ko, kumuha nga ako ng mga samples word problem. Then, yun ang gagawa natin ng equation para masagutan natin, So, try muna natin itong isa. What is x in equation 4x plus 6 equals 10? So, what is your idea on answering in this kind of problem? So, anong ginagawa nyo para masagutan to? Okay, meron nang may sagot. Baka na-encounter niya na to, Yan. Transpose yung 6 sa kabila. Okay, so bakit natin ita-transpose? Kasi kailangan natin ipag-combine yung like terms. Ibig sabihin, itong 6, di ba wala naman siyang variable? So itong walang variable na to, isama natin dito sa kabila na walang variable. So yan na yun, yung combining like terms, kasi ito ay may variable x. So 4x, then kung itong positive 6 natin, kapag tinranspose natin sa kabila, that will become negative 6. So, copy muna natin yung 10, then minus 6. Okay? So, now we have 4x. Then, answer muna natin yung like terms, which is 10 minus 6. So, 10 minus 6 is 4. So, ngayon, meron na tayo nito. We will now get the value of x by dividing by 4. Kasi, bakit dinivide natin sa 4? Any number na katabi ng ating x, kasi yun yung kinukuha natin value, doon natin siya i-divide. Kasi kailangan siya ay maging x na lang. So, wag na natin siyang gawing iba. X na lang. So, that will become 1. So, bakit 1 yan? 4 divide 4 is 1. Additive inverse po ginawa. Okay. Yan, at least may idea na kayo kung ano yung mga process natin. Kasi ito naman, actually, na nyo na to nung tayo college and high school, di ba? So, ang answer natin will be letter A. Okay, may question ba kung paano nakuha natin yung letter A, which is 1? May tanong ba doon? Okay, wala. So, proceed tayo sa number 2. So, ang ating number 2 is find 3 consecutive. Parang iba na yung value ng x na tinutukoy mo din dito. Okay, find 3 consecutive integers such that the product of first 2 is less than the product of the last 2. So, paano natin to gagawin? So, ganito po yan. Dito tayo mag-create ng ating equation. Sige, dito na lang sa part na to. So, sabi dito, find 3 consecutive. Ibig sabihin, magkakasunod. So, maging familiar tayo sa word. Ibig sabihin ng consecutive, magkakasunod na number. Integers. Such that the product of the first 2, so ibig sabihin yung product daw, ibig sabihin ng product, multiplication po siya, no? Ang product po ay sagot sa pinag-multiply. Okay? The product of the first 2. So, ibig sabihin yung dalawang
yung dalawang magkasunod na integer. Is, ibig sabihin yung sagot niya, 20 less than the product of the last two. So, ano muna? Gagawa tayo ng kanilang representation. So, una, let x be the first number. So, ito yung unang integer. So, ito yung first. Lagyan ko para maano. And then, x. Kasi consecutive, ibig sabihin magkakasunod. So, kung magkasunod yan, dadagdagan lang natin ng isa para malaman natin na yun ay next. Yan. For the second. Yan. And for the third is x plus 2. Yan. So, that will be the third. Yan. Ngayon, meron na tayong representation ng ating first, second, and third integer. Kasi 3 daw, 3 consecutive daw eh. Ibig sabihin, magkakasunod, nagtataka kayo, bakit 1 yan? Bakit 2? Kasi yung number na yun, for example, 5. Ano bang kasunod ng 5? Di ba 6? So, anong ginawa lang para malaman natin yung kasunod? Nag-a-add tayo ng isa. Para malaman naman natin ito, yung 5, yung x natin, dadagdagan lang natin ng 2, magiging 7. Diba? Kaya siya consecutive. Ibig sabihin magkakasunod siya. 5, 6, 7. Kaya po, ganun yung ginawa natin. X muna, then x plus 1, and then x plus 2. Huwag po kayo magsisimula ng representation sa x plus 1 agad. Ano po, kapag gantong may consecutive. So, lagi tayong mag-start sa x kapag nag-represent. Okay? So, ngayon, from the given ng ating representation, alamin naman natin itong kasunod. Sabi dito, the product of the first two, ibig sabihin product daw nito, so ipagtatimes natin ang product, x times yung x plus 1. So, imumultiply natin sila. Yan. So, the product, mag-jot down notes tayo pagdating dito, no? Yan, equals. Kasi is. Ibig sabihin yan ay symbol ng equals. 20 less than. Ibig sabihin, 20. Kapag ganito po ang nakalagay, may less than, greater than, pabaliktad po ang ating pagsusulat. Paano yung pabaliktad? Dito mo po sisimulan. Is 20 less than. Ibig sabihin, ito yung nasa dulo yung 20. Less than, ibig sabihin siya ay minus the product of the last two. Ano ba yung last two natin? Itong x plus 1 and x plus 2. So, ito yung imumultiply natin. X plus 1 and then x plus 2. Okay, nagets ba kung paano tayo nag-represent? Any question muna dito sa part na to? Para ngayon pa lang, alam na natin, isosolve na lang natin ngayon. May tanong ba dito? Yan, wala naman. Okay. So, clear tayo, yung representation natin ay ganito and susundan lang natin yung nasa given. So, product of the first two, ibig sabihin, product nitong first two. And then, sa kasunod naman, ay equals daw siya sa 20 less than the product of the last two. So, ang last two natin ay ito. Yan. So, ngayon, bakit naging negative 20, ma'am? Bakit naging negative? Dito po siya galing. Less than. Minus. Tandaan natin, ang less than, divinish, deducted, yan yung mga less or mga minus na pwede natin itugma dun sa minus. Ano po? Less than, diminish, deducted. Pagdating naman sa product, ayun, yung multiply. Madali naman. Ano po? Then, kapag addition naman, added. Kumbaga, in the word mismo, ma-identify natin kung anong operation meron sila.
Kung siya ba ay plus, minus, subtract. Sorry, pares na pala yung minus and subtract. Multiplication and division. So from here, makukuha na natin, ano, ita-times muna natin siya. X times x, it will become x squared. Dito ko ilalagay yung answer, ha, yan. X squared, x times x, then x times 1. So, x times 1 is x. Equals, ito muna, di ba PEMDAS? So, uunahin natin sagutan itong part na to. So, ay, ito pala nga. Another way or technique para makuha natin yung agad yung ganito. Yan. Yes, FOIL method. Or pwede rin naman, ewan ko kung madadalian kayo in this way, ano? Kasi dito, ito yung way ko, no? Para madali ko siya makuha. Sige. Magta-try din tayo. X plus 2. Yan. Paano kapag ganan? Para madali natin makuha, di ba itong unahan, x squared na yan, di ba? Sigurado na tayo dan yan ay x squared. And kapag dito naman sa hulihan, sure na tayo dyan na yan ay 1 times 2. So, 1 times 2 is 2. So, pansinin natin yung operation. Parehas positive. Di ba pag nagmumultiply tayo ng nag-a-add tayo ng parehas positive, positive pa din? Yan. So, ang gagawin lang natin, i-add natin ito. Plus 1 and yung plus 2. What will be the answer? 3, di ba? 3x. Then ito, plus. Okay? Ganito po yan, ano? Unahin natin itong x and x. Ayan naman ay x squared na. So, alam naman natin na yan ay naka-squared na agad. And dun sa last part, syempre, ang last lang naman is yung multiplication ng last term, 1 and 2. So, 1 times 2 is 2. So, ang gagawin natin para makuha natin yung nasa gitna, itong 3x, i-add natin yung nasa gitna. Itong positive 1 at saka itong positive 2. So, kapag in-add natin sila, di ba, it will become 3, positive 3. Then, write x na lang. So, yun, ito, pwede din madaling way. Kasi FOIL method, isa-isahin natin yan, di ba? Sa FOIL method, lalabas dyan ay x squared. Then, x times 2x. Di ba? Positive 2x. 1 times x. Edi plus x. 1 times 2 plus 2. So, yan yung kapag FOIL method. So, iisahin ulit natin. X squared, gayahin lang natin kasi siya lang naman yung may highest degree na 2. And then, dahil ito'y parehas may x, combine like terms, 2 plus 1, 3. Yan, plus 3x. Then, itong natitira na constant, which is 2. So, ganun din siya, di ba? Parehas, di ba? X squared plus 3x plus 2. And then, x squared plus 3x plus 2. So, same lang sila. So, yun yung ilalagay natin answer dito, no? X squared plus 3x plus 2. Yan. So, naka-parenthesis pa rin siya. Then, minus 20. Ano ba yan? Yan. Minus 20. So, in this way, pwede na, ito naman, pwede na natin tanggalin pala siya, no? Kapag last na. Yan. So, pwede na natin i-combine yung mga parehas. Pero bago yun, tingnan muna natin yung merong x. Ito. So, x squared plus x. And then, dapat magkakasama yung lahat ng may x. And then, mahihiwalay natin yung itong constant.
Yung walang variable. So, itong x squared, copy lang natin, ano, x squared plus x. Tapos, ililipat natin yung mga nandito sa right side. X squared, the transpose, magiging negative. So, negative x squared. So, next naman itong positive 3x, magiging negative 3x. And then, ito, pwede na natin itong idiretso subtract. Positive 2 minus 20, and that will become negative 18. Now, pwede na tayo mag-combining like terms. Ngayon, ito yung positive x squared, ito yung negative x squared. Pwede ba natin siya i-cancel? Pwede na ba natin siya i-cancel? Yes. Okay. So, cancel out na natin kasi ito yung negative, ito yung positive. Ibig sabihin, 0 na sila. So, mawawala na din naman. Cancel out na natin sila. Ngayon, ito naman natirang positive x at negative x, 3x. So, positive x minus 3x. So, that will have 2x. Is it positive or negative? Alin ba mas mataas? Itong positive o yung negative? Negative. Okay, so negative 2x, then yung negative 18. Ngayon, from here, itong ating equation, negative 2x equals negative 18. I-divide natin sila sa negative 2. Yan. So, from here sa negative 2, cancel out, then x equals 18 divided by 2, that will become positive 9. So, bakit positive po, ma'am? Kasi, di ba, sa rule ng division of integer, kapag nagdi-divide tayo ng parehas negative, yan pa rin ay positive ang magiging result. So, that will become 9. Ngayon, ibig sabihin, ang x natin dito, sa represent natin, ang x ay 9. Ano ibig sabihin yung ikalawang integer? X plus 1. So, 9 plus 1 is 10. So, that is 10. And then, itong x plus 2 ay 11. So, our answer will be itong letter C. Okay? Okay na ba tayo dito sa number 2? Sa example 2? Any question? Sige, tanungin niyo na muna bago tayo mag-proceed sa next question. Kasi baka mamaya matabunan na yung question nyo. Okay, mukhang wala naman ano. Medyo nakakalito. Sige, saang part ka dyan nalilito? So, para natin, mapag-focusan natin yung part na nalilito ka. Baka sa paggagawa ng representation, okay. So, hindi na nagsagot si Seabirds. Next. May naiwan. So, next, example 3. The sum of two numbers is 20. Their difference is 6. What are the numbers? So, sa tingin nyo, paano tayo nagsasagot ng ganito? Ano daw yung numbers? So, ganito po yan, ano? Lagi tayong, kapag word problem, matuto tayong gumawa ng equation. Kaya laging may let x, di ba ganun tayo nung high school? Let x be the ganyan, let y be the ganyan. So, ganito rin dito sa exam. But it is on your way, ano? So, depende sa way kung paano kayo mag-represent. So, sa atin, gagamitin natin dito
The sum of two numbers daw, ano yung two numbers na yon? So, let x be the first number and y be the other number yon. So, sige, second na lang ilagay natin. Yan. Is 20. So, meaning yan ay x. Sum daw. Ibig sabihin ng sum, i-add. X plus y equals 20. So, next, their difference is 6. So, ang difference daw naman nila is 6. X minus y is 6. What are the numbers? So, kapag ganito, gagawa ka ng formula, ng ano, no? Yan. So, it's either i-add mo sila or subtract. Pero in this case, dahil aalamin natin kung anong mga number yan, i-subtract natin siya. So, x minus x, cancel. So, y minus negative y. So, di ba magiging positive yon? So, ito ay magiging 2y equals 20 minus 6 is 14. So, ibig sabihin, divided by 2 ba natin? Y will be 7. So, ibig sabihin, dito pa lang may 7 na. Ano lang ba yung may 7 sa choices? Ano lang yung may 7? Letter A. Yan, ibig sabihin, ito na agad yung answer. Kasi unang try pa lang natin, nandun na, no? Tapos, pwede mo namang gawin, mag-try ka na lang sa choices. Ano? So, kahit hindi mo na to gawin, magko-compute ka pa, di ba? Ayan lang naman ang binigay. So, ang gawin mo, 7 plus 13. Tama ba na 20 yon? Okay. Ibig sabihin, pag pinag-add daw natin yon, dapat 20. Tapos yung isa, their difference is 6. So, ibig sabihin, pag minag-minus natin siya, 6 dapat. So, 13 minus 7, di ba 6? So, dun pa lang, pwede ng trial and error. Mostly naman sa math, trial and error talaga, no? Kasi, hindi naman pwede maglagay ka. Kunwari, iba yung lumabas sa pagko-compute mo. Alangang yun ang ilisulat mo sa choices. Sa exam po, hindi ganun. Nakadepende tayo sa choices. Okay? Next. Wait, may nag-comment. May nag-chat. Wait lang. Sa akin, ma'am, sa choices agad ako tumingin. Okay. So, pwede talaga yun, ano, sa choices. Yun nga yung pagkakasabi ko pa lang. So, pwede talaga sa choices tayo tumingin. Kasi lahat naman ng exam, pagdating sa math, multiple choice yan. Kaya, nasa sa'yo na lang kung paano yung way mo ng pagsasagot. Kaya ngayon, ito yung mga pwede nyong itry kapag gantong given. Ano? Next, the grade 6 pupils at Bayambang Central School went an outing to the National Museum. Accompanied by their parents, there were 6 times as many children as parents. So, ibig sabihin, kung ito si parent, si children ay 6 times daw nun. Ibig sabihin, wait, representation tayo Sige. 6 times as many children as parents. If 245 people went on this outing, how many were parents? O yun, tama-tama, no? So, P, represent natin as a parent. Siyempre, P, ano? Parent. Then, pagdating sa children, wait lang. Yan. So, ano ba yung children? Sabi dito, 6 times as many children as parent. Ibig sabihin, 6 times nung parent yung mga children. Or yung children, mga children.
Child na lang ilalagay ko child. So, yan. Ngayon, ibig sabihin, lahat ng yung parent and children ay 245. So, we simply add them. So, P plus 6P equals 245. 245. So, P plus 6P is 7P. Bakit 7P? Kasi itong P na to ay di ba may imaginary 1 talaga lagi sa kalapit ng variable? So 1 plus 6 is 7, then P. So kaya natin napag-add sila dahil sila ay may parehas na variable which is letter P. Then 245. Hindi tayo pwede mag-add kapag magkaiba ng variable. So divided by 7. So, what will be our answer here? 3, 35, 35. Ano po? So, P equals 35. Ang tinatanong natin dyan ay how many were parents? Ibig sabihin, yung value ng P, yun na yung bilang ng parents. So, ang ating pagkakakompute, 35. So, the final answer here is 35. Okay? Clear ba sa inyo kung paano tayo nag-represent ng pagsasagot? Kasi ganito sa mga word problem, gagawan nyo talaga siya ng way para makuha nyo. Okay? Any questions sa number 4? Example 4? Bago tayo mag-proceed sa number 5? Okay, so wala na question. Next. Yan. Find the value of x in x squared minus 49 equals 0. Sige daw po, ito'y walang choices. Kasi magta-try tayo. X squared. Yan. Ibig sabihin, ano yung mga value ng x dito? Ayan. Anong value ng x? So, ito po ay galing sa x squared. So, dahil ito'y negative, ilipat natin sa kabila, magiging positive 49. So, ngayon, aanapin natin yung square root nila. So, ibig sabihin, x will be 7. Okay, may tanong ba dito sa number 5? Yan. Simple as that, square root of 49. Kasi naka-squared eh. Yan. Okay. So, walang may question. Proceed tayo dito. What is the algebraic expression for the sum of x and 9? So, paano natin isusulat ang expression nito? The sum of x and 9. So, yun nga yung sabi ko kanina, sum means add. So, alam natin na add siya. Sabi naman dito, of x and 9. Ibig sabihin, sum ng x at saka ng 9. So, x plus 9. Okay, may question ba yung iba dito? Kasi may mga tanong din sa, yun nga, yun nakita ko. May mga ganito rin. Nagko-convert kayo from sentence, so mathematical sentence to gantong expressions. So mathematical expression din. Next, how about this one? A boy scored 135, 145, and 150 in his first 3 games. What score must he make on his next game so that his average for the 4 games will be 149? So ano daw yung dapat na score niya nung boy para magkaroon siya ng average na 149? So ano yung gagawin yung way dito? Any idea? So comment nyo lang sa chat box yung pwede nyong gawing computation dito.
Wala pa kayong, meron nang agad may sagot? How about the others? Parang isa lang yung active. Yan. So, ano yung gagawin natin? 134, 145, 150. So, dapat ang average niya ay 149. So, pwede niyong gawin dito, kung trial and error natin. I-add natin lahat sila. So, dito pa lang makikita natin 134 plus 145 plus 150 plus 163. So, i-divide natin siya in 149. Yan. So, ang magiging sagot dito ay isa lang ba ang nakapagsagot? How about the others? Nagko-compute pa? Okay, kailangan nyo rin kasi masanay na na mano-mano ang pagko-compute kasi as far as I know, walang calculator. Ano po? Okay, still analyzing. Okay. Sige, kapag gantong may choices naman, 4 lang naman yung itatry nyo, why not, di ba? Kasi mas maganda sa gantong way, pag kasi nag-try ka nito, kunwari, i-add mo sila. Nag-try ka. Tapos, hindi ganun yung lumabas na answer. So, better, dahil 4 lang naman sila, mag-try na agad tayo. Kasi, ito naman, average lang siya eh. So, easy part lang siya, di ba? So, kung nahihirapan ka, ang gawin mo lang muna is add the first and second. Then, if you add this, the sum is add to 150. Then, after that, add the letter A. So, saka mo lang siya i-divide sa 149. Ay, sa 4, sorry. So, kapag lumabas ay 149, ibig sabihin yan yung answer. Pero in this case, sa ating example, hindi siya 163, It's letter C. So, checkin natin bakit letter C. So, ito yung sinasabi ko. I-add muna natin sila. 134, 145, 150. Kapag sanay ka ng mag-add ng tatluhan, pwede mo tong gawin. Pero kapag hindi ka nga sanay, yun nga sabi ko kanina, isa-isahin mo na lang. So, in my case, i-add na lang natin siya. So, 4 plus 5, so that is 9. 3 plus 4, 7. Plus 5, 12. 1, 2, 3, 4. 4. So, ano yung i-add natin dito? So, try na natin tong 167. So, 9 plus 7 is 16. Remainder 1. 6 plus 2 is 8, 9. Then 5. From here, yung answer natin, di-divide natin siya into 4. So, bakit po 4? Kasi 4 yung game na yon. 1, 2, 3, and yung hinahanap kung ano dapat yung score niya sa pang-apat para maging average niya ay 149. So, meaning average, kapag dinivide natin sa 4 ito, yun yung sagot. So, ito, sagutan natin. Yan, yung 5. So, 596, i-divide natin ngayon sa 4. So, 5 divided by 4, edi 1 ang answer, 1. And then 4. So, subtract natin, 1, then 9. So, ilang 4 meron sa 6? Ilang 4 meron sa 19? 4 din. And that will be 16. Subtract. Then 19 minus 16 is 3. Then bring down the 6. So, ilang 4 meron sa 36? So, that is 9. So, ibig sabihin, kapag ito na yung lumabas sa'yo, tama yung 167 na pinag-add mo.
para makuha itong average na to. So that is letter C. Okay, next. Paano kapag ganito? If 18 times 3 divided by A is equals to 6, then A minus 9 is equals to what? To what number? Okay, paano muna uunahin kapag ganito ang given? Kasi kailangan makuha yung value ng A, tama? So, para makuha yung value ng A, sagutan muna natin ito. Using sa PEMDAS, 18 times 3. What will be the answer? 18 times 3. Wait lang, sorry. Tama ba? 64? 54 lang ano. Kasi ano lang siya. Red na lang yan. 54. Yan. Divided by A equals 6. So, paano kapag ganan? Divided by. Ano yung next step na gagawin nyo para makuha nyo yung value ng A? Diba itong 54 divided by A ay ganito din siya. 54 divided by A is equals to 6. Yan. Dahil nga siya ay divide. Yan. Dahil nga siya ay divide, pwedeng ito ay cross-multiply natin. Or direct multiplication ng numerator to numerator, denominator by denominator. Okay, so 8 times 6. Wait lang ah. Tama. Yan. So, cross-multiplication na lang natin, ano? Yan. So, 8 times 6 para dito. And 54 times 1. So, 54 equals 6A pala. Mauna yung constant. Then, divided by 6. The answer will be 9. Tama? 9. So, 9 na yung answer. Parehas ng itsura, no? Yan. So, A equals 9. So, kapag A ay 9 na, so, paano kapag A, sasubstitute natin yung 9 dun sa A? 9. So, that will become 0. Then, A minus 9 is 0. Saan yung negative 9 sa sentence, ma'am? Ito na, nakaganto siya. Oo, yan na mismo. Naka-ano siya eh, isang question siya. Ito kinuha ko lang din eh. Naka-isang straight question siya. Uunahin mo lang malaman yung value ng A para makuha mo yung value nito. Kasi ito, tingnan mo, A minus 9 equals, ibig sabihin, nandito yung question. Kaya, ibig sabihin, magkasama sila, no? Kaya, kung nakuha na natin yung A dito na 9, subtract lang natin sa 9, and that will give us 0. So, our final answer dito ay 0. Pag same sign, ma'am, ang kukunin na sign, saan yun? Same sign? Same number. Pag same number, ma'am, plus ang kukunin na sign. Plus, wait, pwede bang imikin mo yun, yung part na yun? Hindi ko siya, pag same number, ma'am, plus ang positive ang kukunin na sign. Kapag ganan, plus 9 minus 9. Oo. Basta ano, same dito naman sa ating given, 'di ba? Pag nag-roll siya ng integer, 'di ba? Kapag pares positive,
sure na agad na positive yon. So, kahit di na natin ilagay yung positive na sign, kasi automatic na yun. Kapag walang nakalagay na symbol na negative, ibig sabihin positive na lang yun. Hindi na kailangan lagyan ng plus sign. Ano po? Okay, next. Sample number 9. So, when Mr. Ramos died, 1/3 of his estate was given to charity, and 1/2 of the remainder to each of his two sons. So if each son received 150,000, what was the value of his estate? Sabihin yung pera niya, magkano lahat ang value niya? Ay tig 150 na agad yung kanyang anak. Ano yung pwede nating gawin dito sa choices? So sa choices, 'di ba? Pansinin natin, 300,000 ay each daw ay may 150 na. Yung kanyang anak ay dalawa 'yon. So 2 times 150 edi 300. Ibig sabihin hindi na agad 'to kasi itong value na 'to ay para pa lang dun sa dalawang anak. Ay ang hinahanap dito ay yung total ng value ng kanyang estate. Ano po? So, hindi na agad tong letter A. How about letter B? So, paano natin kukunin yung answer dito? Ayan, may nakasagot na. Oh, let's see kung tama ang sagot, ano? So, how about letter B? Yan, 400. So, ganito po siya. So, nasa isip na natin na yung 1/3, ibig sabihin 1/3. Sabihin, may 1 whole siya, no? 1 whole or 1/1. Ay, wait lang. Ayan. Itong part na to, malito yung natin, yung magiging computation natin kasi dalawa eh. Dalawang part yung kukunin natin na computation para makuha yung pinakang final answer. So, ganito po yun muna. 1/3 daw po kasi ay binigay niya sa charity. And yung kalahati and 1/2 of the remainder to each of his two sons. So, ibig sabihin, yung kalahati nun, yung 1/2 daw nun, ay napapunta dun sa kanyang anak. Okay? So, ibig sabihin, mag-start tayo ay sige. Anong ba ginamit nyo dito? Yung bakit nyo nakuhang letter C yan? Ano yung ginamit nyong way? Oo, 1/2 each son. Ibig sabihin, tigkalhati lang. As in, yung tira ng 1/3, ibig sabihin, yung 2/3 ay nandun. Oo, total ng 300,000 yon. So, 1/3 ng 500, tapos 1/2. Okay. Nag-try ka ay sa 500 agad. So, ano ang 1/3 ng 500,000? Sige, alamin muna natin. Ano ang 1/3 ng 500,000? 200? Tama ba? Paano magiging 200? Ang 1/3. So, sa 400, hindi na agad siya, no? Kasi, di ba, 300. Ibig sabihin, yung 100,000, siya ay yung 1/3. Di ba, hindi naman? So, isa-isahin natin, ano? Sa 500. 500,000. Anong 500,000? Anong 1/3 ng 500,000? O, sinong may calcu? Sige daw, try natin muna. O, 1/3. 1/3 of 500. Ibig sabihin, sige, 1,
1/3. Then times 500,000. 1, 2, 3. Yan. So that is 166,666. So ito yung 1/3 ng 500. So ibig sabihin, hindi saktong 300 yung tira. Kasi dapat 300 yung matitira eh. Pag nakuha natin yung 1/3 nung kung anong value. So hindi siya. So dito sa 350 hindi din agad ano po. Bakit po? Kasi nga 300 nga yung kalahati na eh, yung tira na eh. So ibig sabihin 50 lang, 50,000 lang yung 1/3. So medyo mababa. How about this one? Letter E. Sabagay, yun na yung pinaka natitira. Ibig sabihin, yun na yung answer, no? So, sa letter E, bakit po siya? So, i-divide natin ito sa 1/3. So, ano ba ang 1/3 ng 450? So, 450,000 times yung 1/3 nila. So, kung may calcu kayo, ang 1/3 ng 450 or simply divide na lang natin sa ano, no? Divide na lang natin sa 3. So, kung i-divide natin sa 3 yan is 150,000. So, kung 150,000 yan, 150,000 ibig sabihin yung napapunta kay charity. Sa charity. And then, di ba, 300,000 yung napapunta sa anak niya? 300,000 dun sa dalawa niyang anak. Ibig sabihin, sakto, ano? 450. 450,000. So, ibig sabihin, ito yung sagot. Ano po? Nagets ba kung bakit sa 450,000? Kasi kinuha natin yung 1/3 muna nung bawat given. Tapos, kapag nakuha na natin yung 1/3 nila, dapat pag inad natin yung 300,000, babalik tayo dun sa given. Okay? So, ganito yung ginawa natin. Dito sa 300, hindi na agad siya kasi nga value na agad siya nung binigay sa anak. Sa pag naman si 400, medyo mababa pa rin siya for the 1/3. So, ano ba ang 1/3 ng 300 ng 400,000? So, papatak lang yan na 1 point. Sige, calculate ko na lang din ano. So, 400,000 divided by 3. So, nasa 133 lang siya. So, ito ay 133,333. So, hindi din siya. Kasi dapat nga ay 300,000 yung mabibigay. So, hindi na rin to. 350 naman, yun nga sabi ko kanina, mababa pa din. So, ito lang yung merong pag dinivide natin yung, kinuha natin yung 1/3 niya, ay 150,000. And then, kapag inad pa na, yung 1/3 na yun, kapag inad natin yung 300 na binigay, kasi binigay diba yung tira dun sa dalawang anak na 300,000. Kaya inad natin sila, 450,000, ibig sabihin, bumalik siya dito sa mismong value niya. It means, yan na yung pinakang state nung kanyang ni Mr. Ramos. Yes, 150,000 ang 1/3. Yan, 150,000 yung 1/3 ng 450. Kasi kailangan kunin natin yung bawat 1/3 nan. And then yung matitira, dapat magsasakto sa 300,000. Ay, ito lang yung nagsakto. Ibig sabihin, 450,000 ang kanyang state ni Mr. Ramos. Next. Ramon has a horse and a carabao. The horse is 2/3 as old as the carabao. The difference between their ages is
4 years. How old is the Carabao? So, ilang taon na daw si Carabao? So, anong gagawin natin dito? So, basahin natin yung, yung given. So, the horse is 2/3 as old as Carabao. Ibig sabihin, si horse ay 2/3 daw nung old ni Carabao. So, si C. Ngayon, si C naman, di si Carabao, sabi dito, the difference daw nung dalawa, ayan, difference daw nung dalawa ay 4. Ibig sabihin ng difference, minus, difference. Yung sagot sa pinag-minus. So, 2/3 C minus C equals yung sagot na ay 4. So, paano kapag ganito po? Merong fraction. So, pag may fraction, ito times natin sila both side by yung sa fraction. 3, yung nasa denominator pala. Yan. Ngayon, gamit yung ating denominator, kasi kailangan makancel, di ba? Kailangan matanggal yung nasa denominator. So, dapat, kung ano number nito, siya din dapat yung nandito sa ating imumultiply. So, 2/3. So, makakancel out natin to. Kasi 2/3 times 3 is 2. So, it means 2C. Minus. Dahil ito naman ay, di ba, may imaginary 1 yan? So, 3. Ito ay C pa rin. Then, ito naman, baka po magtaka kayo dito sa part na to, ha? Diba siya ay isang operation na siya, diba? Kasi may minus. So, kung ito ay natanggalan na, ibig sabihin hindi na natin to magagalaw. So, copy lang natin yung minus C. And then, pagdating sa equal sign, dun pa lang tayo makakapag-multiply ulit. So, 4 times 3 is 12. So, ano napansin nyo? 12C minus C. So, ibig sabihin, ito yung may imaginary 1. So, 2C minus 1C is C, C equals yung ating 12. Ibig sabihin, Carabao is 12 years. Baliktad ata, ma'am. So, paano baliktad? Ito dapat both side to. Pag nagmo-multiply tayo or nagdi-divide, both side dapat. So, hindi ko lang nalagyan to, no? So, ganun lang din siya. 3, 3. So, ibig sabihin, itong 3 ay para dito sa hanggang dito. And itong 3 naman ay dun sa may kabila nung may equal. Ano po? Kasi baka malito kayo, ma'am, bakit niyo po hindi ginalaw dito? Di ba po i-multiply din dito? So, hindi na. Dito lang siya. Kapag na-cancel na siya dito, ibig sabihin, cancel na, wala nang i-multiply pa sa kasunod. Kaya, itong na-cancel lang natin. Then, bring down lang natin ulit itong minus C. So, wag malilito doon, ha? Kasi ito ay isang term. Ay, hindi term. Equation. Isang equation. Kasi nahahati sila sa equal sign. Kaya yun ay itong 3. Dito lang siya sa isang buo na yan. Kung na-cancel na siya sa unang term, sa second term, wala na. Kaya yan ay bring down lang. Pagdating naman sa kabila, sa right side, diretso multiply lang tayo. 3 times 4, that is 12. So, 12 years. Kaya pa ba? Nagsisink in pa ba? Kasi medyo mahirap na to. Word problem na. So, raise nyo na agad, Sabihin nyo na agad yung inyong question. Yan, isa pa po. Yan, marami pa tayo.
Laban, ma'am, isa pa. Hindi lang isa pati, ha? Madami pa to. Next, what are the roots of x squared minus x minus 2? So, ano yung roots nila? So, remember, roots, it's also the x, di ba? Yung value ng x. So, wag kayo malito dun. What is the value of x squared? The value of x in x squared minus x minus 2. It is also same as what are the roots of x squared minus x minus 2. And pwede rin yung factors. What are the factors of x squared minus x minus 2? Yan yung mga same term, pero same process din yung pagsasagot. Different terms pala. So, yan. 1 and negative 2. So, kapag ganito, lagi nating ini-equate sa 0, ano? Kunwari, ano ba ang factors ng x squared minus x minus 2? So, para malaman natin yung factors niya, gawa tayo ng dalawang open and close parentheses. So, dahil nga ito ay naka-squared, meaning x. And then, what are the value of 2? Diba 2 and 1 lang? So, 2, ito naman ay 1. So, ngayon, dahil siya ay negative, it means magkaiba yung sign. Aalamin lang natin kung saan yung positive, kung saan yung negative. Dahil negative yung nasa middle term, ibig sabihin, mas mataas ay yung nasa negative. Yun. So, ito yung negative, ito yung positive. So, ito yung magiging factors nila, no? Kapag inequate na yan, factoring method ba? So, ngayon, roots daw. Ibig sabihin, yung mismong value nung x. So, para malaman natin yan, i-equate natin sa 0. So, x minus 2 equals 0 is equivalent to x squared. And then, ito namang isa, x plus 1 equals 0 is equivalent to x minus x equals negative 1 pala. Yan. So, lagi tayong pag-roots po ini-equate natin sa 0 kasi kailangan as in yung value ng x. So, negative 1 and positive 2. So, this is the answer. Yan. Any question dito? Kulang procedures ka, okay? So, dapat hindi, kasi dito ang namamali dito, kalimitan, ito lang yung kinukuhang sagot. So, hindi po i-equate po natin muna sa 0. Kasi wala naman nakalagay. Pag nakalagay dyan ay mismong ito yung answer. Yan. Dyan lang pwedeng maging x minus 2. Pero hindi pwedeng, at pag naka-roots, ito, nakaganto ang given, equate natin yan. Kasi possible ito kasing negative 1, siya ay galing sa x plus 1. And ito naman ay galing sa x minus 2. So, lagi kasi siyang in-equate sa 0, roots po kasi yan. Okay, next. Example 12, what are the factors of x squared plus 14x plus 49? Yan. Dito pa lang yung sinasabi ko. X squared plus 14x plus 49. So, paano po kapag ganito? What are the factors of 49? So, lagi lang ganun, gawa lang tayo ng open and close parentheses, then x. Yan. So, 49. What are the factors of 49? Diba 7 and 7? So, dahil positive naman siya, wala tayong problema sa positive sign. So, it is simply letter C. So, dito pa lang, iba na, Hindi nyo na agad masasabing letter A yan. Bakit? 7 times 2 is 14. Ay, 49 yon. So, hindi na siya agad. Okay? 14x.
Ayan, dito sa ating given. 7 plus 7 is 14. So, just copy the variable. Kasi galing to sa file method ha. Pag tinry mo yung file method, makikita mo itong 14x. Okay? Kasi 7x plus 7x, yun ang magiging kasama sa file method eh. Itong x times 7 and then itong 7 times x. Okay? Then ito namang 1 and 7 ang factor. Di ba 7 times 1 is 7? So hindi na rin siya agad. Dalawa na lang yung pamimilian mo. Pero pagdating dito, yung isa'y positive, positive 7 times negative 7, di ba dapat negative 49? So, dun pa lang kahit hindi na kayo mag-solve ng ganito, ano? Kasi sa choices pa lang, kita nyo na kung alin. So, dito, positive 7, yung isa'y negative 7. So, negative 49 yun. Ay, ang given ay positive. So, kapag positive yan, dapat yan, it's either parehas negative or positive. So, dahil ito lang yung may given, ito na yung sagot. So, hindi nyo na kahit kailangang isolve yan. So, dito pa lang sa choices, kita nyo na. Nagets ba yung part na yon? Yan. So, next, what value of x will make the rational expression 2x plus 1 over x minus 6 be equal to 0? So, ano daw yung value ng x dito para maging 0 yung equal nila? Ano yung, paano po kung gagawin yung root? So, kapag gagawing root itong sa number 12, x will become, kabaliktaran lang ng sign, yung symbol. So, kung positive ito, negative 7. And then, kung ito'y positive din, ibig sabihin yung isang root ay negative 7 din. Okay? So, ganyan lang po yun ano, kapag sa roots. Kung siya ay nakaganto, equate lang natin siya lagi sa 0. Yung katulad nito. Okay, dito na tayo sa number 13. O, sino nakakuha ng answer? Ano yung kailangang value nung x para maging 0? O, dito na lang ano, kasi kung mapapansin nyo, x minus 6. Ibig sabihin, kung ano yung value ng x, for example, 0. 0 minus 6. Diba yun ay negative? Oh, wait lang. Yan. Diba 0 minus 6 is negative 6. So, ibig sabihin negative 6 yung magiging denominator. Hindi siya pwede maging 0, no? Kasi ang denominator niya ay may negative. How about 2? 2 minus 6. Diba yun ay naman ay negative 4 ang denominator? Tapos yung isa naman, 4 minus 6. Yung isa ay magiging negative 2. How about 6 minus 6? Diba 0 yon? So makikita natin sa denominator. So baka malito kayo, yun ay galing sa denominator. Diba ang rule kapag sa fraction? Kapag ang denominator ay 0, meaning that will become 0 din. Tandaan nyo pa yung sa rule ng fraction. Kapag 0 ang denominator, meaning that is 0. Kahit anong taas pa ng number na nasa taas, nasa numerator, for example, 420 over 0. So, it is always become 0 kasi nga 0 yung denominator. Okay po? Nagets po? Kaya ang sagot natin dito is letter D. Okay, that is letter D. Same lang sa times and divide. Wait lang. Saan yung... Same lang sa time and divide. Saan yun dyan, Paul? You can unmute if you want. Kasi saan ba yung answer? Yung same lang sa time and divide. Okay, proceed tayo dito, no? Sa 420 times 0. So, 0 pa din, di ba?
Okay. So, ganun din siya sa multiplication and division. Kapag 0 na agad yung isa, meaning that is 0. Next. Yan. So, a boy start walking to school at 7:30 a.m. at the rate of 3 miles per hour. So, ibig sabihin, itong 7:30 niya, dito na siya nag-start 3 miles per hour. Sabihin at 8:30, naka 3 miles na siya, no? So, at 7:40 a.m., his brother start for school on his bicycle at 6 miles per hour. When will the boy on the bicycle overtake his brother? So, saang oras yun na overtake? Yan. So, dito, 7:30, ano? 7:30. Tapos, 3 miles. So, sa 7:40 naman, nag-start yung brother niya ng 7:40. Wait lang, paano nga? Nag-start na, nakaka 6 miles naman siya. Ito ay per hour, 6 mile per hour. And then 6 mile per hour. So, saan daw sila na-overtake? Saang time na-overtake yun? Wait lang. Sige, balikan nga natin tong part na to, ano? Kasi wala dito sa aking papers. May yung time limit na yan. Sige, proceed muna tayo, no? Kasi ang dami kong pwedeng lagyan. Next, example 15. A tank was half full of water after 420 gallons had been taken out. It was 1/8 full. Find the capacity of the tank. So, paano daw natin malalaman yung capacity ng tank? Kapag ganito, a tank was 1/2 full. So, ibig sabihin, kalahati lang nung tank ay full of water. So, 1/2. After 420 gallons had been taken out, it was 1/8 full. Ibig sabihin yung 420 na yun, 1/8 pa lang. So, find the capacity of the tank. Ibig sabihin yung 420, siya ay equivalent ng 1/8, di ba? So, anong gagawin natin dun sa 420? Saan natin siya possible i-multiply? Kasi 1/8. Sa 8. So, what will be the answer? Oh, sige daw, mag-try daw kayo. Oh, 1/8. Ay half lang dapat. Ibig sabihin, kung i-multiply natin it sa 8, so 420 times 8 will be 3,360, di ba? Ay dahil half lang daw. So, kung 3,360 divided natin sa 2 kasi sa 1/2. So, that will give us 1,680. Yan. Yan. So, ito yung answer natin. 1,680 gallon. Okay. So, bakit 1/2? Ito kasi ang kinuha natin yung 1/8, 420. Di ba sa cross multiplication, that will become 3,360.
So, from 3,360, i-multiply natin kasi yung 1/2 sa 1/2 kasi sabi 1/2 full of water. Yan. So, 1/2 na gallon lang yung kukunin natin. So, we will have 1,680 gallons. Okay. So, proceed tayo sa measurement. Ito, pwede nyo itong screenshot para balik-balikan nyo yung kasi it's already 9:30 na, di ba? Malapit na. Kailangan mapahapiwan natin yung ibang part eh. Yan. So, dito naman, depende sa given, di ba? So, sa perimeter of triangle, i-add lang natin lahat ng sides. And pagdating sa square, 4s, 4 times kung anong value nung side. And then sa rectangle naman, pwedeng 2 times yung length plus yung 2 times sa wind. Or 2 times length plus wind. So, itong part na to, bibilisan ko lang, kasi 30 minutes na lang. So, circle, 2 pi r or pi times the diameter. Ano po? Pi times diameter or pag hindi given si diameter, si radius ang given, 2 pi r. Okay? Screenshot nyo na lang or print screen kapag naka-laptop, yan. Ito yung mga formula niya. Next sa area, ito naman yung formula ng area. Ito yung mostly gamit lang sa exam, yung kinuha ko. So, in triangle, yan, meron yung mga given. Base times height over 2. So, simply multiply the base and height, then divided by 2. And then sa square naman, get the square of the given side. And then in rectangle, multiply the length and wind. And for the circle, pi. And then pi times the squared of the radius. And for the trapezoid, height times the sum of base 1 and base 2. Then divided by 2. So print screen nyo na lang to. Yan. So ito try natin. Ito namang mga kinuha kong questions dito sa next part ay yung mga nabasa ko na hindi natin masyado mabibigyan pansin. Kasi baka magulat kayo. Yan, tulad nito. What is the boiling point of Fahrenheit? Yan. So, dito, what is the boiling point in Fahrenheit, ha? In Fahrenheit. So, baka may malito kayo kasi may degree yan. So, ito yung sagot dyan. Ano po? Yan. Baka lang makita nyo, kaya naglagay din ako nito. So, which of this is not a quadrilateral? So, alin dito ang quadrilateral? So, matatandaan natin, ang quadrilateral meaning quad. So, 4 ang sides. O, una pa lang, triangle. So, meaning, ito na agad. Kasi ang triangle has 3 sides lang naman, di ba? So, what is a trapezoid? Ano ba ang trapezoid? Quadrilateral, parallelogram, dodecagon, decagon, rhombus. So, letter A lang din to, no? Kasi 4-sided lang din naman siya. So, that is quadrilateral. Kasi ito yung mga kalimitan bang nakakalito sa question. Sa pagbabasa nyo, tapos bigla nyo mababasa yung ganito. So, kaya nagsama lang din ako kasi baka mabasa nyo, malito kayo. So, which of this is not a quadrilateral? So, alin dito ang hindi quadrilateral? Ayan na. Same pala. Same ng question. Yung number 4 and 2. So, what parallelogram has 4 congruent sides and 4 right angles? So, 4 congruent, 4 right. So, that is a square. Kasi, dun sa iba, sinama pa ba nila sa mga nagtatanong, ano po ba yung nakakalito po eh. So, dito pag 4 right angles, that is a square kasi nahat sa 4. So, pare-parehas yan. Okay, so dito,
One side of a triangle is 3 cm. Ayan, ito yung mga mostly may kasama sa question, ano? One side of a triangle is 3 cm. Longer than the longest side. Longer than daw sa longest side. And the other side is 4 cm longer than the shortest side. How long is the shortest side if the perimeter is 67? So, anong gagawin natin dyan? Triangle. So, siguro mag-drawing tayo na hina sa drawing ni Mama, no? Yan. So, possible. Ito, hypotenuse. Yan. So, ito yung shortest side. Ano daw yung value ng shortest side? Wait. Wala palang nilagay na shortest side. Yan. So, one side of a triangle is 3 cm longer than the longest side. Ibig sabihin, ito yon. Mas longer daw siya than the longest side. So, ibig sabihin, si longest side ay ito. Mag-note tayo, no? For example, sa longest side ay x. Shortest side ay y. And then z. So, si 3 cm longer than the longest. Ibig sabihin, longer siya sa longest. Z ng 3 cm daw. So, wait lang nalilito lang ako kapag pag-explain. 3 cm longer than the longest. So, 3 cm daw yung hinaba ni Z kesa kay longest side. So, plus natin ito. Z will become x plus 3. Kasi mas mahaba daw siya ng 3 kaysa dito. So, the other side is 4 cm longer than the shortest. So, ito namang x longer than the second side, which is shortest pala, which is y. So, y plus 4. Okay, so dito, ito na yung ating i-compute din yung y. Shortest. So, y. So, di ba ang hinahanap ay shortest? So, y yung hinahanap natin. So, x. Wait na. X plus 3. Wait lang. Balikan nga natin. Wait lang nalito na ako. Sige, ito muna tayo sa kasunod. Sorry kasi ilang oras na Next, a square piece of paper has an area of 36 inches. So, what is the perimeter of the paper? So, paano daw kapag ganito? So, a square, ibig sabihin ng square, ay area daw to. Diba ang area ng square ay S squared. So, ibig sabihin, square root of 36. Yan. Cancel. Then, ibig sabihin, ang side ay 6. Ay sabi dito, perimeter. Ang perimeter ng square ay 4S. Meaning 4 times 6. And then, that will become 24. Yan. So, 24 will be our answer. Yan. About number 3. If a side of a square is 5 cm, what is it is perimeter? So, paano daw kapag perimeter ng square? Kung ang side ay 5, ibig sabihin 5 times 4. And that will give us 20. Yan, letter C. So, okay, nakapagsagot pa. So, mamaya natin to, no? Kasi nalilito ako pag i-explain. Next. Ito yung sabi ko sa inyo, no? Balikan natin yung
Measure of central tendency. So dito ako madaming nakita na part din. Kaso wala siya dun sa, chinek ko kasi yung binigay ni sir na reviewer ng CSC. So may kulang sa kanya, no? Kasi dun sa ibang penology, may nakita akong ganito, yung central tendency, yung mean, median, and mode. So ito, balikan natin sila. So in mean it is the average of the given number. So alam naman natin na ang mean ay ang average kung saan pinag-a-add natin yung mga given values and then i-divide natin kung ilan yung in-add natin. So for example, apat yung quarter. So i-add lahat ng score mo tapos i-divide sa 4 quarters, 'di ba? So that's how we get the average. Yung parang sa ano lang natin, grades sa high school. Tandaan nyo pa ba? So, ang ginagamit doon is mean. Nung high school tayo. Next, median. It is the middlemost in the set of numbers. Ibig sabihin, yung nasa pinakang gitnang part, that is the median. So, paano nga ba natin nakukuha si median? Kung matatandaan nyo, ang una natin ginagawa para makuha si median ay i-arrange natin into, it's either descending or, yan, mostly descending kasi kailangan ay sa mababa, pataas. Yan, so, for the mode, it is the most frequent number in the set. So, tandaan natin, ang mode ay yung pinakamadami sa given number. Kung alin yung may pinakamadaming nabanggit or kunwari, ito nasa ating example dito pala. Ayan. Michael's score in math activities are 10, 15, 12, and 15. What is the average of his score? So, paano natin kukunin yung average nito? Now, we have 10 plus 15. So, that is 25 plus 12. That is 37 plus 15. Then divided by 4. So, 52 divided by 4 is 13. So, that is 13. Yan, next. So, ganun lang po, kunin natin yung average. Next naman po, which score is the most frequent? So, dito naman, kung mapapansin nyo, alin daw yung most frequent? Yan. 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 6, 7, 5, 8. Ibig sabihin ng most frequent, yung pinakamadaming nabanggit. So, alin ba dyan yung may pinakamadami? Kung papansin mo, 6 parang 6. Ilan ba ang 6? Okay, so 6 ay 6 din. 6 na 6. 7 naman ay 3 lang. 8 naman ay 3 lang din. So, 6 yung pinakamadami. Ibig sabihin, the mode of this is 6. Tandaan most frequent, ibig sabihin yun yung mode. Kasi baka naman tanongin sa inyo what do you call in the number which is most frequent? So, ang most frequent natin dito is 6. So, find the range of the given data if the highest score is 75 and the lowest score is 67. So, how about this one? Tandaan nyo pa ba formula ng range? So, formula ng range natin is highest minus lowest. So, highest score minus lowest. So, tandaan natin that is how we get the range. Kasi may nakita ko nito. Kaya yung iba, mapapansin nyo, bigla ko na lang siyang pinlash dyan. Kasi nga, kumuha ako dun sa listahan ng mga pinagkunan ko ng questions. Ayan. So, 75 minus 67 is 8. So, 8 ang ating range. So, di na ako naglagay dito, baka lang kasi biglang mapatanong. Kasama din kasi siya sa central tendency.
So next, probability. Actually, ito na yung last ko sana. So dahil nga may question tayo, balikan natin yun mamaya. So let's have this one. Probability. So for example, a box contains all whole number factors of 30. So ibig sabihin yung box daw na yun, for example, gawa tayo ng box. So yan. So each factor is written on a card. So the cards are mixed thoroughly. So nakamix daw yung card. So list the favorable outcomes and find the probability of the following. So una, i-list down muna natin lahat ng factors of 30. So sige daw, magbigay daw ng factors of 30. Okay, 30 and 1. Oh, 30. Then 1. What else? What else? The factors of 30. Ibig sabihin, 15 and 2. Oh, what else? Factor of 30. 3 and 10. Ano pa? 1 and, ayan, 1 and 3, 15 and 2, 3 and 10, 6 and 5. Ano? 6 and 5. So, ilan lahat ng factors nito? Oh, let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ano pa? Ito lang ba yung lahat ng factors ng 30? 10 and 3, 15 and 2, yan. So, ito lang ano. So, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, ibig sabihin, 8 factors yan. Ngayon, ang gagawin natin, picking. So, ang kukunin natin probability ay picking a prime number. So, from the factors, ang kukunin lang daw natin ay prime number. So, kung matatandaan natin, ang probability, yan ay naka-fraction form din, ano? Kasi ang probability, yan ay 1 whole lang. So dito ay fraction pa rin siya. Probability. So, that is also a fraction. Fraction that is less than or equal to 1. Yan. Oh, ilan ang prime numbers nito? Alin lang ba ang prime numbers dito? 1, 2, 3. Tama? Tatlo lang, no? 1, 2, 3. Yan. 1 is a prime number. Is it a prime number? 1? So, 1 po ay hindi prime number, ano? Special number po siya. Hindi siya kasama sa prime number. Lagi na tayo mag-start kapag prime sa 2. So, ang prime number sa ating given ay 2, 3, and 5. So, ibig sabihin, meron tayong prime number na ilan? 1, 2, 3. Okay, so ibig sabihin, 3 yung ating prime number. So, 3 out of how many nga? 8. So, 3 over 8. Yan. So, meron tayong 3 over 8. Okay, nagets ba yun? Bakit ganon? May question ba dito? May question po ba dito kung bakit naging 3 over 8? Okay, wala naman nagre-raise ng question, ano? So, proceed tayo dito. Picking an even number. So, from the factors, ilan daw lang yung even numbers? So, bibilangin natin even, 2, 6. Diba? Even number din to. 2, 6, 10, and 30. Ibig sabihin, ilan yung even number na yon?
2, 6, 10, and 30. So, ibig sabihin, 1, 2, 3, 4. So, 4 over 8. So, kung 4 over 8 yan, anong equivalent ng 4 over 8? That is equivalent to 1/2. Okay, nagets ba dito sa probability? Nagsisink in pa ba si probability? Wala na nasagot? Gising pa ba? Baka tulog na ang kausap ko. O, sige, last na naman to. Yan, may gising pa naman, may sumagot pa, no? So, may question pa ba dito? Sa even number? Nagigets kung paano natin nakukuha itong probability? Yan, I need your answer para alam ko kung nandyan pa kasi baka nabibilisan na kayo. Next, picking a multiples of 4. So, ano-ano ba yung multiples of 4 na makikita natin dito? Meron ba? May multiples of 4 ba? O, checkin natin 4. Ang multiples of 4 ay dapat 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. So, mukhang wala. So, di ba wala yung multiples? So, ibig sabihin na, 0 yung ating answer dito. Yan. It means 0 yung answer natin, Kasi, wala pong multiples of 4 sa nabanggit dito sa factors. Okay, nagets ba yun? Kaya 0. Ayan. Next one. Picking a factors of 20. So, ngayon, titingnan natin, ano pa ba yung factors ng 20 na matatagpuan dito sa factors of 30? Ano yung pwede nilang pagparehasan? First, number 1. Next, 10. Ay, 2. Sorry, 2. Yan. Kasi 2 times 10 is 20, di ba? 2. Siyempre, 10. What are the factor of 20? 5. Di ba may 5 dito? Yan, 5. Meron pa ba? Ito lang bang 4? Yan. So, ito lang nga. Kung 4 yan, 1, 2, 3, 4, it means the probability is 4 over 8 or also 1/2. Okay, nagets po yun kung bakit ulit siya 1/2. May question dito kung bakit ulit naging 1/2. Okay, wala na nagtatanong. Kayo pa'y yan, nan. Ay, sorry. Next, picking an odd number. So, ano yung mga odd number natin dito? Odd number is 3, 5, 3, 5, 1. Is it odd number? 1? Yes, that is part of the odd number. 1, 3, 5. Ano pa bang odd dito? Yan, 15. Also 15. So, 1, 2, 3, 4. Diba? 4 din yung kanyang odd numbers. So, 4 over 8 is equivalent also to 1/2. Okay? Any question about this? May question po ba dito? Oh, sagot yung iba. Meron ba? Yan. Yan. O, ibig sabihin, clear tayo sa probability, Wala ditong nalilito. Kasi dito, mostly ang given dito, balls.
or colors. Yan, yun ang mga kalimitan mababanggit sa ano. At saka, mostly ang mga binibigay doon ay 2 to 3 questions lang. So, kunwari, probability doon ay 3 question lang doon sa isang given. Ano po? Nilagyan ko lang nito, syempre, para malaman ko kung alin yung kaya nyo. Ano po? Yan. So, next. Ito yung aking last. Kasi ang dami dito nalilito, no? Napansin ko kasi, ito yung mga, ito wala dun sa nababigay, ano, na coverage. Pero sinama ko siya kasi nga, ang dami ko ding nakita na ganito. Syempre, sa dami ko naman chinek, di ba, merong ganito. So, kaya na papakita ko sa inyo. So, the real number system. So, ito kasi, when we say natural number, ito lang yung mga ito lang yung mga value from 1 to 3, 4, 5, 6, and so on. Ibig sabihin, all the numbers from 1 to 100 or continuous lang siya, infinite. Basta yun ay natural numbers, meaning yung ating counting numbers. Okay? It is also called the counting numbers din to sa iba. So, ito yung counting numbers. Kasi doon, may nakita kong question about this. Ay mag-identify kayo ng number kung siya ba ay rational or hindi. Siya ba ay irrational? Yun na yung mga nakita kong numbers, ano? Kaya sinamahan ko din siya nito for my last slide. Yan. So, pag nakita natin siya ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, and so on, that is called the natural number. Yon. Pero kapag yan ay may 0 na, so kung may 0 na yan, it means whole number na yan. Kasi ang 0, siya yung kaunahang number para ma-identify natin yung whole numbers. Kumbaga, hindi katulad nito si integer, may negative pa tayo. Dito, start na tayo sa 0. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and so on. And then, pagdating sa integers, negative 3, negative 2, negative 1. So, continuous lang to, no? From 0, 0 lahat ng positive and lahat ng negative. So, ma-identify natin siya as integers. Okay? So, ako napansin nyo, nasa bilog sila, no? Kasi, itong natural number is part of a whole number. And lahat ng nandito sa natural number and whole number ay part naman ng integer. So, lahat yan ng natural, whole number, integer, lahat yan ay tinatawag nating rational number. Kaya kung sa mga questionnaire, ganito yung mga kalimitang nakikita natin, ano? Which one is a not rational? So, minsan yung irrational, which is irrational number. So, meron dyan is square root of 5. Oh, tapos 3, tapos 6, tapos negative 4. Mga ganan yung pamimilian o kaya may fraction na. So kapag ganun, understood na natin na ang irrational ay may mga square root or radical sign. Unless, for example, ganito yung nakita ko dun sa isa 16, yan. Tapos yung isa ay square root of 49. Yan. Tapos yung isa ay square root of 4. Ay, sorry. Square root of 4. And then yung isa ay square root of 7. 7 nga yun, 7. So, ganito yung pamimilian. Di ba lahat sila may radical sign? So, ang tinatanong dun, which is irrational number? So, alin daw yung irrational number? So, paano natin ma-identify? Di ba may value ang square root of 16, which is positive 4? So, ito namang square root of 49, may square, meron siyang perfect square nga, kasi nga yan ay 7.
And then, ganun din itong 4, which is 2. So, itong square root of 7 lang yung wala. So, meaning, ito yung irrational number. Kaya make sure maging familiar kayo kapag sa irrational, hindi lahat ng may square root ay yun na agad yung answer. Ano po? Hindi laging yun ang sagot kapag may square root. Kasi yun nag-try din kasi ako magtanong nito sa iba kong kakilala, no? Nung kami nagre-review. So, ginagawa nila, akala nila lahat ng may radical, yun na. Pero hindi nila alam, pwede rin nating i-simplify yung mga nasa radical. Ano po? So, yan. Ibig sabihin, square root of 7 yun, ang irrational. Tandaan natin, pag may nakita na kayong pi, tapos radical, tapos ang loob niya, yung radicants niya ay hindi perfect square, it means that is irrational number. Kasi ito ay yung mga, ayan, may mga square root yung hindi na ba kaya siyang i-simplify tapos makakuha natin yung whole number. So siya ay mga repeating numbers. Yan. Tapos itong irrational and rational naman, ito naman ay real number. Kasi real number, siya ay nahahati sa irrational at irrational. Kaya ganito po yung naging setup natin. Ano? Kung makikita nyo dito sa ating figure, itong medyo beige ba yung color nito? Beige. Lahat ito ay real number. And then sa real number, ito yung pinakamalawak. Rational and irrational. So kung mapapansin mo itong irrational, ito. Pansinin talaga siya, no? Kasi kapag may pi na yan, ibig sabihin irrational na yan. Minsan may kasama pa nga yung value, kunwari 3. 3 pi, tapos square root of pi, ganun, yung mga questions. Pero, irrational, yun ano. So, tanda, irrational. And rational yan kahit yan ay decimal, kahit yan ay negative, kahit ang napakadaming decimal pa yan, mga 0.0000001, that is also rational pa din. Ano po? Integer, lahat yan ay yung negative. Yung fraction, sa tingin nyo, siya ay rational o irrational? Fraction. Sa tingin nyo, ang fraction ba ay rational o irrational? Kasi mostly may pamimiliang ganun. So, ang fraction po ay also rational. Ano po? Depende sa case. May mga fraction kasi na merong 2 square root of 4. Yan. Paano kapag ganan? 2 square root of 4 is also 2. So, 2 over 2 is 1. So, kapag ganito, rational pa din. Ano po? Kaya laging maging familiar dito sa square root or yung radical sign. Ano po? Kasi hindi lahat ng radical sign ay irrational. Okay. Siguro hanggang dito na lang kasi it's already 10 o'clock. Sir, tapos na po. Hanggang dito lang. Hanggang real number po. Yan, nandyan pa ba si sir? Okay, na-gets na ito. May question dito sa real number natin. Kasi it's already time na, no? So, permission to. Yan, clear na. Yan. Sige, tanggalin ko na tong screen. Stop sharing ko na. Yan. So, nasa